tagapakinig. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginoong Rafael M. Manangkil, sumasahimpapawid mula dito sa bayan ng Kapas, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayo sa ating Most Essential Learning Competency na napatutunayan na ang pagiging mapagpasalamat ay ang pagkilala ng maraming bagay na napapasa iyo at malaking bahagi ng iyong pagkatao ay nagmula sa kapwa na sa kahuli-hulihan ay biyaya ng Diyos. Ang paggawa ng kabutihan sa kapwa ay ginagawa ng buong puso. Kabaliktaran ito ng entitlement mentality. Isang paniniwala o pag-iisip na anumang inaasam mo ay karapatan mo na dapat bigyan ng dagliang pansin. Hindi naglalayong bayaran o palitan ng kabutihan ng kapwa, kundi gawin sa iba ang kabutihang ginawa sa iyo. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Tayo munang magbalik-aral sa ating nakaraang aralin. Ang paksang ating tinalakay ay tumutukoy sa mga dahilan kung bakit nagdudulot ng kaligayahan sa tao ang pagpapasalamat. Isa-isahin natin ang mga ito. Ang mga dahilan kung bakit natin dapat na isabuhay ang pasasalamat. Ang unang dahilan ay nagtataguyod ito sa tao upang
namnamin ang mga positibong karanasan sa buhay. Ikalawa, nagpapataas ng halaga sa sarili. Ikatlo, nakatutulong upang malampasan ang paghihirap at masamang karanasan. Ikaapat, ay nagpapatibay ng moral na pagkatao. Ikalima, tumutulong sa pagbuo ng samahan. Pang-anim, pumipigil sa tao na maging mainggitin sa iba. Pang-pito, hindi sumasang-ayon sa negatibong emosyon. At ang panghuli, tumutulong upang hindi masanay sa pagkahilig sa mga material na bagay at sa kasiyahan. Iba talaga ang dulot ng pagsasabuhay ng pasasalamat. Kung ang tao ay marunong siyang magpasalamat at tumanaw ng utang na loob, maaaring mabago ang pananaw nito at maging kanyang pag-uugali. Tunay ngang nakapagpapabago sa ugali at pananaw sa buhay ng taong marunong tumanaw ng utang na loob o magpasalamat sa biyaya o tulong na natatanggap. Napatunayan na natin iyan sa ating mga nakaraang talakayan. Gayon din, napagtutuunan niya ng pansin ng magagandang nararanasan na nagiging dahilan upang magpatuloy sa buhay. At para naman sa araw na ito, ang ating pag-uusapan ay ang entitlement mentality. Narinig na ba ninyo ang salitang entitlement mentality? Kailan ba nagaganap ang entitlement mentality? Positibo ba ito o negatibo? Maaring sa iba, pamilyar sila sa salitang ito. Maaring sa iba, ay unang beses pa lang narinig ang salitang entitlement mentality. Alam nyo ba kung ano ang kahulugan at mga halimbawa nito? Tara at tuklasin natin. Sabi nga nung nakaraang episode, ang pagpapakita ng pasasalamat kahit sa simpleng paraan ay nagdudulot ng kaligayahan sa taong pinagkakautangan ng loob. Kinikilala nito ang kanyang pagkatao na nag-alay ng tulong sa lalo na sa oras ng kagipitan. Alam naman natin na mas higit na lumalalim ito kapag ang tao ay natulungan sa kanyang mga pangangailangan kapag nasa sitwasyong lugmok siya sa mga suliranin sa buhay. Dito mapapatunayan na ang pasasalamat ay isang espesyal na birtud dahil nagagampanan ang moral na obligasyon ng tao sa kanyang kapwa. Subalit may mga pagkakataong ang moral na obligasyong ito ay hindi nagagawa at dito pumapasok ang tinatawag nating ingratitude. Ang ingratitude ay nangangahulugan ng kawalan ng pasasalamat. May mga taong hindi marunong magpasalamat o iniisip na hindi na kailangan ng magpasalamat dahil sa impluwensya ng kanyang kapaligiran, tulad ng kanyang pamilya, kaibigan, at pangkat na kinabibilangan. Ang kawalan ng pasasalamat o ingratitude ay mayroon ding tatlong antas. Kung matatandaan ninyo, ay natalakay na rin natin yan nung makanakaraang episode. Ang mga ito ay ang una, ang hindi pagbabalik ng kabutihang loob sa kapwa sa abot ng makakaya. Pangalawa, ang pagtatago sa kabutihang ginawa ng kapwa. At ang ikatlo, na pinakamabigat sa lahat, ay ang hindi pagkilala o pagkalimot sa kabutihang natanggap mula sa kapwa. Ang mga ito, sabi nga, ay masamang ugali na nakapagpapababa sa ating pagkatao. Ano nga ba ang relasyon ng ingratitude sa entitlement mentality? Ang kawalan ng pasasalamat o tinatawag nating ingratitude ay masasalamin sa entitlement mentality. Ibig sabihin, ang kabaliktaran ng pagiging mapagpasalamat ay makikita dito sa tinatawag nating entitlement mentality. At ang entitlement mentality, kung susuriin, ito ay nagpapakita ng negatibo sa iba.
dahil hindi nasusuklian ang kabutihan ng kapwa. Ano nga ba ang entitlement mentality? Ang entitlement mentality ay isang paniniwala o pag-iisip na anumang inaasam ng isang tao ay karapatan niya na dapat bigyan ng dagliang pansin. Iniisip niya na kailangang ibigay ang kanyang mga karapatan kahit walang katumbas na tungkulin o gampanin. Ang entitlement mentality ay may ugnay sa kawalan o hindi pagpapasalamat sa isang bagay na natamo ng individual sapagkat iniisip nito na ang kanyang natanggap ay kanyang karapatan kung kaya siya ay hindi na nararapat na magpasalamat sa mga taong nagkaloob nito sa kanya. May iba't ibang halimbawa ng entitlement mentality. Madalas hindi natin namamalayan na ang atin palang ginagawa ay kabilang na sa tinatawag nating entitlement mentality. Ang unang halimbawa nito ay ang hindi pagbibigay pasasalamat ng mga anak sa kanilang magulang. Ang hindi pagbibigay pasasalamat ng mga anak sa kanilang magulang sa kabila ng sakripisyong ginawa nila para mabigyan ng mga ito ng magandang kinabukasan. Iniisip ng mga anak na nararapat lamang ibigay ng mga magulang ang lahat-lahat, maging ang kanilang mga hinihiling, sapagkat karapatan nila ang mga ito na dapat ibigay sa kanila. Katulad na lamang sa pagbibigay sa kanila ng kanilang edukasyon. May ilang mga kabataan ang walang pakialam sa kanilang pag-aaral. Hindi nag-aaral ng mabuti. Hindi man nila iniisip ang hirap at pagod na ginugugol ng mga magulang upang sila ay mapag-aral. Ang sa kanila, iniisip nila na anak sila. At isa ito sa karapatan na dapat ibigay ng mga magulang sa kanila bilang kanilang mga anak. Kaya kahit hindi sila magpasalamat, ay okay lang. Bilang mga anak, matuto dapat na magpakita ng pasasalamat sa mga magulang. Lalo na kung hindi dahil sa kanila, ay wala tayo dito sa mundong ibabaw. Magpasalamat tayo sa walang kapantay nilang pagmamahal at pagsasakripisyo. Bilang mga anak, isipin palagi na mayroon tayong mga karapatan na dapat mapangalagaan bilang tao. Subalit mayroon din tayong mga responsibilidad na dapat isagawa kaakibat ng mga karapatang taglay. Makikita rin sa mga kabataan ang entitlement mentality sa kanilang pagiging agresibo ng mga kabataan na makuha ang kanilang gusto sa panahon o oras na gustuhin nila. Marami sa mga kabataan na walang pakundangan ng pagiging agresibo sa mga material na bagay dahil sa pag-iral ng materialismo. Inoobliga nila ang kanilang mga magulang na ibigay ang kagustuhan nila dahil sila ay mga anak at nararapan na bilhan ng kanilang mga ninanais tulad ng cellphone, tablet, o laptop. Kung hindi man nila makuha ang gusto nila, sila pa ang may ganang makapagsalita ng masasakit sa kanilang magulang. Sa kabilang banda, hindi dapat ganito ang maging asal ng ibang mga kabataan. Matutong makontento kung ano ang mayroon kayo. Huwag ninyong asamin ang mga bagay, lalo na kung alam ninyong hindi naman kaya ng mga magulang ninyo. Matutong ibalanse kung ano ang mga pangangailangan sa mga kagustuhan nyo lamang. Walang masama sa paghahangad, pero matutong ilagay sa tamang lugar. Naintindihan ba mga bata? Mayroon pa ba kayong alam na halimbawa ng entitlement mentality? Ano-ano pa bang mga halimbawa nito? Marami pa tayong mga nakikitang mga halimbawa nito. Siguro, hindi lang tayo aware na ito pala ay entitlement mentality. Alam nyo ba na
hindi lang sa loob ng pamilya nagkakaroon ng ganitong kawalan ng pasasalamat, kundi maging sa ating lipunang ginagalawan. Ang ikatlong halimbawa nito ay masasaksihan naman sa ating lipunan. Ito ay ang iniaasa na lamang ng ilang mamamayan sa pamahalaan ng pagsustento sa kanilang pang-araw-araw na panggastos. Iniisip nila kung ano ang makukuha nila mula sa pamahalaan at hindi kung ano ang maaari nilang magawa para rito. Iniisip nila na ang ginagawang serbisyo ng pamahalaan ay nararapat lamang. Madalas nilang sabihin na trabaho ng pamahalaan iyang pagbibigay ng mga iba't ibang serbisyo, kaya okay lang at hindi na kailangang magpasalamat. Maging ang taong nawalan ng trabaho dahil sa katamaran ay sinisisi ang pamahalaan at pilit na humihingi ng bagong trabaho. Kung tutuusin at kung susumahin, marami ang alok na trabaho ang gobyerno, subalit marami ang tamad at mapaghanap. Ayaw nilang paghirapan ang kanilang makukuhang sahod. Marami ang namimili ng trabahong kanilang papasukan. Ayaw nilang nahihirapan sila. Gusto nila ay madali ang trabaho. Sabi nga ni John F. Kennedy sa kanyang inaugural address noong 1961, "Ask not what your country can do for you." Matuto tayong magsikap, gumawa para sa ating mga sarili, huwag laging iasa sa ating gobyerno. Ang susunod na halimbawa ng entitlement mentality ay ang kawalan ng pagpapahalaga sa sakripisyo ng iba. Ang kawalan ng pagpapahalaga sa sakripisyo ng iba, katulad na lang sa hindi pagbibigay pasasalamat sa mga sundalong namatay para ipaglaban ng bansa at taong bayan. May mga nagsasabing, trabaho naman nila yan. Sumasahod sila, kaya okay lang kahit hindi pasalamatan. Isa pang halimbawa nito ay maging ang ating mga tinaguriang frontliners. Madalas ay naisasandabi ang kanilang mga ginagawang pagsasakripisyo para sa atin, lalo na sa panahon ngayon na kinakaharap natin ang isang kalaban na mahirap sugpuin, ang COVID-19, na nagkakaroon na ng iba't ibang variant. Lagi sanang alalahanin at gawing inspirasyon natin ang sakripisyo at pakikipaglaban ng ating mga bayaning sundalo at frontliners upang makamit ang kalagayan na ating tinatamasa. Patuloy sanang manaig ang pusong mapagpasalamat sa kanila. Sa laban na ating kinakaharap sa kasalukuyan, tayo ay patuloy na magtulungan upang sama-sama nating malampasan ang krisis na tungo sa isang malaya at ligtas na bayan. At ang panghuli, ang pagsasawalang bahala sa pagsisikap at pagtuturo ng mga guro. Napakaganda ang hangarin ng mga guro para sa kanilang mga mag-aaral. Ginagawa nila ang lahat para matuto at magkaroon ng magandang kinabukasan ang kanilang mga mag-aaral. Subalit, marami sa mga mag-aaral ang walang pakialam sa sakripisyo ng mga guro. Madalas din nilang sabihin na trabaho nila yan. Nagsasahod sila, kaya kahit hindi magpasalamat, ay okay lang. Pagod, pawis, sakripisyo ang ginagawa ng mga guro sa simpleng pagsasabi ng salamat o sa pag-aaral ng mabuti, naway masuklian sila. Naway pahalagahan ang kanilang mga pagsisikap na maihatid kayo sa magandang bukas. Ang kawalan ng pasasalamat ay isang hindi magandang pag-uugali ng isang tao. Sabi ko nga kanina, ito ay nakapagpapababa ng pagkatao ng isang individual. Nagpapakita lamang ito ng pagiging makasarili. Ang isang taong hindi marunong magpasalamat ay hindi marunong magbalik ng utang na loob. Wala itong pakialam at pagpapahalaga sa kabutihan na ginawa ng kapwa.
itinatago ang mabuting gawa ng kanyang kapwa at kinakalimutan na lang ito. May mga tao talaga na hindi marunong magpasalamat o iniisip na hindi na kailangan ng magpasalamat dahil sa impluwensya ng kanyang kapaligiran, pamilya at pangkat na kinaaniban. Mayroon pa ba kayong mga katanungan? Kung talagang naiintindihan ninyo ang ating aralin sa araw na ito, muli ibigay ang entitlement mentality, masasalamin ang kabaliktaran ng pagiging mapagpasalamat. Ito ay isang paniniwala o pag-iisip na anumang inaasam ng isang tao ay karapatan niya na dapat bigyan ng dagliang pansin. Ano-ano naman ang mga halimbawa ng entitlement mentality? Ito ay ang walang pasasalamat sa magulang, pagiging agresibo na makuha ang kanilang gusto sa oras na gustuhin nila, kawalan ng pagpapahalaga sa sakripisyo ng iba, iniaasa sa pamahalaan ang pagsustento sa pang-araw-araw na panggastos at ang pagsasawalang bahala sa pagsisikap at pagtuturo ng mga guro. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw na ito. Una, ang pagpapasalamat ay isang moral na obligasyon. Ang sinumang nagbibigay ay nararapat lamang na pasalamatan. Pangalawa, kailangan nating ibalik sa ating kapwa ang nararapat lamang para sa kanya. Hindi ito namimili, hindi nakabatay sa kalagayan sa buhay o estado sa lipunan. At ang pangatlo, na mahalagang tandaan, asahan na ang lahat ng ito ay babalik sa iyo, hindi man sa paraang katulad ng ginawa mo, ay higit pa ang babalik sa iyo, doble o minsan triple pa ang balik, ika nga nila. At ang pang-apat, tandaan na ang kawalan ng pasasalamat ay isang hindi magandang pag-uugali ng isang tao at ito ay nakapagpapababa ng pagkatao ng isang individual. Isang talakayan na naman ang malapit nang matapos at ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Mayroon lamang tayong 5 katanungan. Isulat ang P kung ang sitwasyon ay nagpapakita ng pasasalamat. At EM naman kung ito ay entitlement mentality. Makinig at unawaing mabuti ang mga tanong. Para sa unang katanungan, naglalaro ng online game si Rico habang nag-o-online class. Ulitin ko, naglalaro ng online game si Rico habang nag-o-online class. Ano sa tingin ninyo ang tamang sagot? Ang sagot para rito ay EM. Nagpapakita ito ng entitlement mentality. Ikalawa, nagsusuot ng face mask at face shield si Karen kapag lalabas siya ng bahay. Nagsusuot ng face mask at face shield si Karen kapag lalabas siya ng bahay. Ang tamang sagot, mga anak, ay P. Dahil ito ay nagpapakita ng sitwasyon ng pasasalamat. Ikatlo, nagalit si Ria sa kanyang nanay dahil hindi niya nabili ang cellphone na inihabilin niya. Nagalit si Ria sa kanyang nanay dahil hindi niya nabili ang cellphone na inihabilin niya. Ang tamang sagot ay EM. Ika-4,
Nginitian ni Roy ang driver ng jeep na kanyang sinakyan dahil nakarating siya sa lugar na kanyang pinuntahan ng ligtas. Nginitian ni Roy ang driver ng jeep na kanyang sinakyan dahil nakarating siya sa lugar na kanyang pinuntahan ng ligtas. Ang sagot naman para dito ay P. At ang ikalimang tanong, nag-aaral ng mabuti si Patrick upang makamit ang kanyang pinapangarap na maging engineer. Nag-aaral ng mabuti si Patrick upang makamit ang kanyang pinapangarap na maging engineer. At ang sagot dito ay P. At ngayon, binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot na ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong magatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito, ay inyong may sasabuhay sa araw-araw. Ugaliing manood sa RTV Tarlac Channel 26 at makinig sa inyong talapihitan sa 8 to 8 a.m. DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, tuwing Lunes at Miyerkules, ganap na 1:00 hanggang 1:25 ng hapon para sa ating mga aralin sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginoong Rafael M. Manangkil, kasama ang manunulat ng script na si Ginang Evelyn A. Ramos na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learn and have fun together. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC, 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Christina S. Moniz, your teacher anchor for Science Grade 8, broadcasting live here at Victoria Tarlac. You can also watch us via Converge Cable TV Channel 100. How are you, Grade 8? I hope you're doing great. Are you ready for another exciting day of learning? Join me once again as we explore the fascinating world of science at the comfort of your home.
I invite everyone to bring out your science learning materials and of course your pen and paper. If you have questions or clarifications, feel free to type this in the comment section of our Facebook live stream. In our previous lessons, we've learned the difference between physical change from chemical change and endothermic phase change from exothermic phase change. Today, for the continuation of Quarter 3, Module 2, we will be learning more about endothermic phase change. But before we proceed to our discussion, let me first check if you kept something from our lesson last time. So, let's have a short review quiz. What you need to do is to choose the letter of the correct answer. Write it down on your activity sheet or notebook, and you can also type your answers in the comment section of our Facebook Live. Are you ready, my dear grade 8 learners? Great! Let's begin. Number 1. What type of change in matter is irreversible and it can transform one substance into a new one? A. Physical change. B. Chemical change. C. Endothermic phase change. D. Exothermic phase change. Write down your answer or you can also type your answer in the comment section. Are you done? The correct answer is letter B. Very good, grade 8. For number 2, this type of energy is also known as heat, which can be either taken in or given off from objects. A. Solar energy. B. Thermal energy. C. Electrical energy. D. Potential energy. Write down the letter of your answer, grade 8 learners. Are you finished? If your answer is letter B, that is correct. For number 3, which of the following is not a physical change? A. Chopping a carrot. B. Melting a butter. C. Frying an egg. D. Freezing water to make ice. Write down your answer or type it in our Facebook live chats. Are you done? Sounds good. The correct answer is letter C. I'm sure you got that correctly. For number 4, which of the following statements is true about physical change? A. There is no new substance formed in a physical change. B. There is a new substance formed in a physical change. C. Physical change involves the rearrangement of atoms. Or D. Physical change is not a reversible process. Write down your answers, my dear grade 8 learners. Is everyone finished? Let's reveal the answer. The correct answer is letter A. Did you get it right? That's great, grade 8. And finally, number 5, slow-moving molecules are found in what state of matter? A. Solid. B. Liquid. C. Gas. Or D. B and C. Write down the letter of your answer. Are you done? That's nice. The correct answer is letter A. Were you able to get all the correct answers? Great job, grade 8 learners. I think everyone is ready to explore more about the endothermic phase changes. We've learned last time that matter is capable of undergoing changes which are classified as physical change and chemical change. All of these changes are accompanied by either an input or an output of energy in the form of heat or due to the change in temperature. So, they are either an endothermic phase change or an exothermic phase change. For today's lesson, our most essential learning competency is to explain physical changes in terms of the arrangement and motion of atoms and molecules. And our learning objectives this afternoon are the following. Number 1,
explain phase changes using the particle model of matter. And number 2, differentiate the 3 endothermic phase changes. And lastly, appreciate the importance of phase change in our daily lives. Matter occurs in the 3 phases such as solid, liquid, and gas. Particles in all phases of matter are in a constant motion. By adding energy, usually in a form of heat, the temperature increases. The bonds that hold a solid together can slowly break apart. The object goes from one state or phase to another. Let me repeat, when phase change occurs, only the state of substance is changing, not its chemical composition. Can you enumerate some of the phase changes you know? I have given you that at our assignment last episode. So let us check your answers if they are correct as I discuss the endothermic phase changes. There are 3 phase changes under endothermic phase change: the melting, evaporation, and sublimation. To understand these phase changes more, let's have an activity. For activity number 1, entitled What Changes Takes Place, we will be going to analyze the pictures or video clips and answer the questions that follow. Write your answers on a separate sheet of paper, or you may also type your answers in our Facebook live stream. Okay, first we have the lighted candle. Watch the video clip and observe what happens to the candle. And after that, we will answer the guide questions. Are you ready? Okay, so are you ready to know the answers? Okay, so let's answer the guide questions. For number 1, what is your observation about the candle before it is lighted? Yes, the candle is in a solid state. Number 2, how about during the time the candle was lit? Very good. The candle slowly turns into liquid. And number 3, how about after putting out the flame of the candle? That's right. It became solid again. And number 4, what state of matter is the lighted candle when it melts? Good job. It is in a liquid state. And number 5, what process takes place when solid state changes to a liquid state? You know the answer? Very good. That is what we call melting. So next, we have letting wet clothes to dry under the sun. Watch the video clip closely and observe what happens as the woman hangs the wet clothes in the wash line. Are you ready to answer the guide questions? Great. For number 1, what is your observation on the wet clothes before exposing to the heat of the sun? When the clothes are still in the laundry basket after washing them, yes, the clothes are heavy and watery because they are still wet. Number 2, how about during the time of sun exposure? That's right, they slowly dried up. And for number 3, how about after it was exposed to the sun? What is your observation? Very good. The clothes are already dry. And number 4, what process takes place when a liquid state changes to gas state? Do you know the answer? Good job. That is what we call evaporation. And last, we have the bathroom deodorizer is placed inside the comfort room. Watch the video clip. Observe what happens. Watch closely, grade 8. Are you ready to answer the guide questions? Great. For number 1,
What is your observation about the size of the toilet deodorizer based from the given conditions? A. Packed toilet deodorizer at day 0. What do you observe? Yes, it is in its original size. How about unpacked deodorizer after 5 days? That's right, the size is decreased. And then last, unpacked deodorizer after 50 days. What do you observe? Very good. The bathroom deodorizer is almost gone or completely gone. Good job. Because the temperature changes, because the temperature change, the deodorizer slowly decreases its size. I'll repeat, because of the temperature change, the deodorizer slowly decreases its size. And what process takes place when solid state changes to gas state? Do you know the process? That's correct. That is what we call sublimation. Did everyone have the same observation? Very good, grade 8 learners. Let's do another activity for you to understand fully the phase changes of matter using the particle model. For activity number 2, titled Phase Changes Using the Particle Model of Matter, what we need to do is to analyze the video clip and answer the questions that follow. Write your answers on a separate sheet of paper, or you may also type your answers in our Facebook Live chats. Watch our video clip carefully and observe the arrangement and movement of the particles. Are you ready to know the answer? Very good. Here are our guide questions. I will give you 30 seconds to answer these questions. Write your answers on your paper, or you can type your answer on the comment section. Your 30 seconds starts now. Time is up. Let's check your answers. For number 1, what happens to the arrangement of particles of matter as the temperature increases? What happens to the arrangement of particles of matter as the temperature increases? Did everyone see that as the temperature of particles increases, the attractive forces decreases? All right, that is correct. When the water is heated, the temperature increases. Particles break from their bonds. That causes them to change their positions and creates spaces. For number 2, what happens to the kinetic energy of particles of matter as temperature increases? Again, what happens to the kinetic energy of the particles of matter as temperature increases? Did everyone see that the kinetic energy or the motion of the particles increases as temperature increases? Yes, that is correct. When the water is heated, the temperature rises and particles get excited, causes them to move rapidly. Did you get the correct answers? Well done, grade 8 learners. Increasing the temperature will result in the increase of kinetic energy or motion of particles. And this will affect the current arrangement of the particles in solid, liquid, and gas. As the temperature increases and the kinetic energy also increases, the tiny particles move, resulting to a farther distance between the particles. We have 3 endothermic phase changes or
phase changes that requires input of energy, usually in the form of heat or due to the increase of temperature. We have melting, evaporation, and sublimation. Melting is the process by which a substance changes from solid phase to liquid phase. Melting occurs when the thermal energy of a solid increases, usually through the application of heat, such as the molecules become less ordered. In a solid, the strong attractions between the particles hold them tightly packed together. Even though they are vibrating, this is not enough to disrupt the structure. When a solid is heated, the particles gain energy and start to vibrate faster and faster. And at this point, the solid is melting to form a liquid. Next, we have evaporation. Within a liquid, some particles have more energy than the other. These more energetic particles may have sufficient energy to escape from the surface of the liquid as gas or vapor. This process is called evaporation. And the result of evaporation is commonly observed when puddles or clothes under the heat of the sun. Evaporation happens from the surface of the liquid. Again, evaporation happens from the surface of the liquid. As the temperature increases, the rate of evaporation also increases. Next, we have sublimation. Sublimation is the transition from solid phase to the gas phase without passing through an intermediate liquid phase. The term sublimation only applies to physical changes of state and not to the transformation of solid into a gas during a chemical reaction. Again, increasing the temperature will result in the increase of kinetic energy or motion of particles, and this will affect the current arrangement of particles in solid, liquid, and gas. As the temperature and kinetic energy are both increased, the tiny particles move, resulting to a farther distance between the particles. There you have it, learners. I hope you learned something amazing today. Thank you so much for listening, and I'm glad that you're still tuning in. To check if you really understood our lesson, I invite everyone to grab your paper and pen once more and join me in answering our 5-item quiz. Are you ready, grade 8? That's great. For our short quiz, fill the spaces. What we need to do is to complete the paragraph by choosing the correct term inside the pool of words. I will give you 30 seconds to answer our short quiz, and right after, we will check your answers. Your 30 seconds starts now. Write your answers. You can also type your answers on the comment section. Okay, time's up. Let us check your answers. For number 1, melting is the process by which a substance changes from solid phase to the liquid phase. Your answer must be melting. Number 2, evaporation happens from the blank or the surface of the liquid. And number 3, sublimation is the transition from the solid phase to the gas phase
without passing through an intermediate liquid phase. And for number 4, increasing the temperature will result in the increase of kinetic energy or motion of particles. And lastly, as the temperature of particles increases, the attractive force decreases. Okay, very good, grade 8. Did you get the correct answers? That's great, grade 8. For those who got the 5 points or the perfect score, tap the heart react. For those who got 4 points, tap the like react. And for those who got 3 or less than 3 points, tap the care react. All right. It's nice to see that most of your reacts are hearts. And that only means you have discovered something amazing during our broadcast. It has been a meaningful journey for all of us this afternoon. Just keep on tuning in to our radio station DZTZ 828 Radio Pilipino Tarlac and keep on watching on RTV Channel 26. You can also watch us via Converge Cable TV Channel 100. If you have questions or clarifications about our episode today, you can send me a message on my contact number 0905-447-6566. Again, my contact number is 0905-447-6566. I will be happy to receive and answer all your queries. Again, this is Teacher Christina saying, changes in matter occur around us all the time. These changes are essential parts of our daily lives. Let's appreciate the things that undergo the process of phase change. And let us embrace the only permanent thing in this world, which is change. Remember, don't be afraid in change, or don't be afraid of change, because change is only leading you to a new beginning, a new chapter, or a new phase of our life. Thank you and see you next time. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Pinarangalan kamakailan ang top performing cop sa Camp General Francisco sa Macabulos sa Tarlac City. Sa paunguna ni Regional Director Brigadier General Jose S. Hidalgo Jr. ng Police Regional Office Region 3. Malugod na sinalubong ng Tarlac Provincial Police Office personnel ang mga top cops sa isang traditional arrival honors. Matapos nito, nagsagawa si Regional Director Hidalgo ng Talk to Men at personal na ginawaran ng mga deserving na PNP personnel sa pagiging ehemplo sa kanilang paglilingkod sa bayan. Matapos nito, binisita niya ang isang bloodletting activity ng Advocacy Support Group at JBL Management sa isang covered court upang bigyang pagkilala ang kanilang patuloy na suporta sa Philippine National Police. Kaugnay nito, nagsagawa sila ng turnover ng Police Mobile Patrol sa Hirona, Moncada at Pura Police Stations at ribbon cutting at blessing ng mga bagong building sa Camp General Francisco S. Macabulos tulad ng PCO Barrack, Multipurpose Center, Covered Parking at bagong Police Headquarter Building na pinangunahan ni na Police Brigadier General Hidalgo, Tarlac Province Governor Susan Yap, Hirona Mayor Elo Eclar, Moncada Mayor Estelita Aquino at Pura Vice Mayor John Paul Balmores. Sa isang mensahe, binigyang diin ni Brigadier Hidalgo ang 3 I's, Intelligence, Integrity, and Initiative na mahalagang katangian ng mga pulis sa pakikipag-ugnayan sa komunidad.
Sa pamumuno ni Mayor Christy Angeles at City Government of Tarlac, nagsagawa kamakailan ng Bakuna Champions Training Course para sa mga barangay health workers ang City Health Office sa pangunguna ni Dr. Carmela Go sa Kaisa Convention Hall, Tarlac City. Dumalo sa nasabing aktibidad ang 517 barangay health workers mula sa 10 city health centers ng Tarlac City, kung saan nakatanggap sila ng dagdag kaalaman at training course tungkol sa vaccination. Kasama sa nasabing aktibidad sina Nurse Christine Berlin-Kioni, kung saan tinalakay niya ang introduction of vaccination, Nurse Sheila Dano para sa interpersonal communication, at Nurse Marilyn De La Cruz para sa partnership building and engagement. Ang vaccination training ay dagdag kaalaman at kahandaan para sa mga barangay health workers sa nalalapit na mass vaccination para sa measles, rubella at oral polio vaccine supplemental immunization activity sa buwan ng Mayo. Ang nasabing training course ay upang makapaghikayat ng mga barangay health workers na mabakunahan ng maraming mamamayan ng Tarlac upang makaiwas na dapuan ng iba't ibang uri ng sakit. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Tuberculosis. Gaano katagal ang gamutan ng TB? Ang tuberculosis treatment ay umaabot ng 6 hanggang 8 buwan na pag-inom ng gamot. Kapag naman ito ay naantala, maaaring umabot ng 2 taon ang gamutan. Tandaan, ang TB ay hindi namamana, hindi nakukuha sa pagpapagod, pagpupuyat o pagkatuyo ng pawis sa likod. Hindi na ipapasa sa paghawak ng gamit ng taong may TB. Hindi nakukuha sa kagat ng lamok. Kaya kung may suspetsa, agad kumonsulta. Libre ito. Maging bahagi ng TB-Free Pinas. Konsultayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good afternoon. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radyo Pilipino Tarlac. We are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. By the way, I am Mary Jane Palara, your Math 8 anchor teacher for today. Before anything else, I want you to open your self-learning modules with the lesson on triangle congruence. For those who are using their textbooks, you can find the lesson on pages 319 to 324. I will give you 5 seconds to prepare the needed materials. We will look into the content of the lesson in your books as we go on with the discussion later on. For now, I want to check if you can still recall your previous lesson with Sir Warren Ragasin as we review or as we have a short game.
For the mechanics of the game, I will show you 5 pairs of figures and you are going to determine if they are congruent or not. If the figures are congruent, you have to type C in the comment section or you can write it on your paper. On the other hand, if you think the figures are not congruent, you can type or write X. Is the instruction clear to you? Then here are the pairs of figures. For the first pair, we have figure 1 and figure 2. Again, you only have to write or type C or X in the comment section. The answer here is C. These 2 figures are congruent. As you can see, they have the same size and shape. Let's continue with the second pair. How about this? Is it C or X? The answer is X. Even though they are of the same shape, but the other one or figure 2 is obviously bigger. So they are not congruent figures. Let's continue with number 3. Are they congruent or not? The answer is X. As you can see, they may be of the same size, but they are not of the same shape. So they are not congruent. Here is number 4. Obviously, they are not congruent. So the answer in number 4 is X. Let's continue with the 5th pair. So we have figure 1 and figure 2. And the answer for number 5 is C. Figure 1 and figure 2 are congruent. Even though they have different colors, they are of the same size and shape. That's why they are considered congruent figures. How was your score? I hope that you were able to get 5 out of the 5 pairs of figures that I have shown you. With that short game, you should have recalled the definition of congruent figures. As I have said earlier, congruent figures are figures with the same size and shape. That definition also applies to congruent triangles. Our game made it seem easy to determine congruence of 2 figures just by looking at the illustrations. However, our lesson on triangle congruence requires us to inspect and compare the corresponding sides and the corresponding angles of 2 triangles before we can conclude that they are congruent. That is the focus of our discussion for today. And our lesson is illustrating triangle congruence. To start, I want you to read carefully and try to understand this definition. It says there, 2 triangles are congruent if their vertices can be paired so that corresponding sides are congruent and corresponding angles are congruent. Again, I want you to analyze this definition. 2 triangles are congruent if their vertices can be paired so that corresponding sides are congruent and corresponding angles are congruent. I hope that the definition gave you an idea on how to determine congruent triangles. Before we continue, let us be familiar first with the following symbols. So we have the symbol for correspondence, the symbol for congruency, the symbol for triangle, and here is a notation that is read as triangle ABC is congruent to triangle DEF.
That is the way of reading that notation. Take note of those symbols as we explore the first example. In example number 1, we are given two triangles, triangle ABC and triangle DEF. Can you see the tick marks and arcs in both figures? Those marks indicate which part of the two triangles are congruent. We can write the correspondence between these two triangles with the symbol ABC corresponds to DEF. Okay, this means that angle A is paired with angle D, angle B is paired with angle E, and angle C is paired with angle F. With that, let us compare the corresponding sides and corresponding angles of the two triangles. First, let us compare the corresponding angles. We have angle A and angle D. As you can see in the figure, both angles have one tick mark each. This means that these two angles are congruent. When we write it, so we can state angle A is congruent to angle D. Next, we have angle B and angle E. As you can see in the figure, these two angles have three tick marks each, so they are considered congruent. In notation, we write angle B is congruent to angle E. The last pair of congruent angles is angle C and angle F, since both of them have two tick marks each. We write angle C is congruent to angle F. Now we are done with the pairs of congruent angles. Let's continue with the pairs of congruent sides. Both AB and DE have two tick marks each, which makes them congruent. We write AB is congruent to side DE. Similarly, side BC and side EF have one tick mark each, so they are considered congruent. We write side BC is congruent to side EF. And the last pair, side CA is congruent to side FD. So we write it in symbol. What did you notice about the corresponding angles and corresponding sides? All the pairs of corresponding sides and corresponding angles are congruent. This means that triangle ABC is congruent to triangle DEF. In symbols, we can write triangle ABC is congruent to triangle DEF. This example illustrates that the corresponding parts of congruent triangles are congruent. Remember that acronym CPCTC? The corresponding parts of congruent triangles are congruent. So that is example number 1. Let us continue with the next example. In example number 2, we are given triangle ABD is congruent to triangle CBD. We have to write down the 6 pairs of congruent corresponding parts. We have to complete these pairs. So I will give you 5 seconds to try and analyze and write your answers on your paper. I know you have your answers, so let us try to answer this problem. In example 2, we are asked to write down the 6 pairs of congruent corresponding parts
given that triangle ABD is congruent to triangle CBD. Let us check first the sides. Since triangle ABD is congruent to triangle CBD, this means that angle A corresponds to angle C. That's why we write the first answer, which is angle A is congruent to angle C. Next, we can see from the illustration that angle B corresponds to angle B. That's why we write that angle B is congruent to angle B. Next, angle D corresponds to angle D. So we write angle D is congruent to angle B. We move on with the sides. Line AB corresponds to line CB. So we write AB is congruent to line CB. Next, line BD corresponds to line BD. So we write BD or line BD is congruent to line BD. And the last pair of congruent parts is AD is congruent to side CD. So we write line AD is congruent to line CD. So those are the answers to example number 2. Before we move on to the next example, I will give you 10 seconds to draw 2 congruent triangles on your paper. We are going to write on these triangles as we answer example number 3. Using those 2 triangles that you have drawn, we are going to put marks for us to show the following. So it says there, which triangles are congruent if side MA is congruent to side AF, side AX is congruent to side FC, side MX is congruent to side KC, angle M is congruent to angle K, and angle A is congruent to angle F, and angle X is congruent to angle C. So we are going to put marks for us to answer that problem. So first, let us look at the corresponding or congruent corresponding sides of these 2 triangles. It is stated in the given that line MA is congruent to line KF. This means that we can label any of the 2 remaining angles in the first triangle as angle A. But first, we have to put or label the first vertex as M, and for the second triangle, we label it as K. And then the second angle for the first triangle is A, and the second angle for the second triangle is F. After that, we can continue with the next one, which is to illustrate side AX is congruent to side FC. So what follows after angle A is angle X. The same for the second triangle, we label the third angle as angle C. So we have now illustrated that side AX is congruent to side FC. We have also put 2 tick marks on both sides to show that they are congruent. For the last pair, we have to put 3 tick marks on side MX and side KC to show that they are also congruent. Next, we have to illustrate that angle M is congruent to angle K. So we just have to draw
arcs. So one arc for each. That means that they are congruent. Next, angle A is congruent to angle L. We can put two arcs on both angles to show that they are congruent. Lastly, we can show angle X is congruent to angle C by putting three arcs on each angle. So we are done with our illustration. So we can say that triangle MAX is congruent to triangle KFC using those markings. Were you able to follow with our discussion? If yes, kindly react or comment with a heart symbol in the comment section. Well, thank you for sending your reactions. Now let us have a recap of our lesson. We've learned that two triangles are congruent if their vertices can be paired so that corresponding sides are congruent and corresponding angles are also congruent. One way of doing this is by using tick marks to show that corresponding congruent sides and corresponding congruent angles of two triangles are congruent. With the definition and examples given, let us try to answer the following questions regarding triangle congruence. So what you'll have to do is to type your answer in the comment section. You just have to type the letter of your answer. Are you ready? Here is question number 1. By the way, here are the other answers for example 3. For question 1, which of the following shows the correct congruent statement for the figure below? 5 seconds to answer. And the answer to this question is B. Okay, as you can see in the figure, angle P is congruent to angle L, angle Q is congruent to angle J, and angle R is congruent to angle K. That's why the answer is letter B, wherein triangle PQR is congruent to triangle LJK. Next, question number 2. In the figure, triangle POG is congruent to triangle SOR. What is the side corresponding to PO? Again, in the figure, triangle POG is congruent to triangle SOR. What is the side corresponding to side PO? I will give you another 5 seconds to analyze and answer this question. So for question number 2, we have triangle POG and triangle SOR. Even if we do not look at the figure, we know that side PO is congruent to side SO. So the answer to this question is letter D. Okay, we can say that side PO corresponds to side SO. Were you able to get that? Very good. Here is the last question. Listed below are the 6 pairs of corresponding parts of congruent triangles. Name the congruent triangles. Again, listed below are the 6 pairs of corresponding parts of congruent triangles. Name the congruent triangles. Here are the congruent corresponding parts. Side SA is congruent to side JO. Side AD is congruent to side OY. Side SD is congruent to side JY.
angle D is congruent to angle Y, angle A is congruent to angle O, and angle S is congruent to angle J. What is your answer? The answer is letter C. Obviously, triangle SAD is congruent to triangle JOY. That is the answer to question number 3. I hope that you were able to answer those 3 questions correctly. If you have other questions or concern about our lesson, you can send me a message in my number 0915-622-2523. Again, that is 0915-622-2523. And as we end our lesson, let me leave you this quotation on congruence by Nathaniel Branden, as he said, "Integrity is congruence between what you know, what you profess, and what you do." Again, integrity is congruence between what you know, what you profess, and what you do. That is by Nathaniel Branden. I hope that you have learned a lot today in our discussion. Once again, I am Mary Jane Palara, your Math 8 anchor teacher for today. Until next time, bye! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sa Paniki Tarlac, nakatanggap kamakailan ang lahat ng barangay officials, secretary, treasurer at SK chairman sa bayan ng Paniki ng tulong pinansyal mula kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang ayudang natanggap ng mga ito ay naisakatuparan dahil sa pakikipagtulungan ni Paniki Mayor Max Rojas kay Pangulong Marcos. Nakatanggap naman ang mga ito ng 3,000 piso. Ginanap ang aktibidad sa Eduardo Cuanco Jr. Gymnasium. Sa inilabas na resulta ng Supreme Court of the Philippines Public Information Office kamakailan patungkol sa November 2022 bar examination, 3,992 ang nakapasa rito. 8 sa mga ito na pawang mga first-time takers ay mga dating estudyante ng Tarlac State University School of Law. Kabilang sa mga ito ay si Attorney Bettina Jane Garcia, isang alumni ng TSU School of Law taong 2022. Dagdag pa rito, noong April 2022 o 2020 at 2021 bar examination, tinatayang mayroong 27 na mga bagong lawyers ang naiproduce ng universidad. Kabilang dito si Attorney Michael John Di Marucot,
na mayroong 85 to 95% na siya ring valedictorian ng TSU School of Law Batch 2021. Meron na ngayong 72.73% passing rate ang TSU para sa mga first-time takers. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin habang lumilindol. Yumuko at magtago sa ilalim na matibay na mesa at kumapit sa mga paa nito. Umiwas sa mga bintanang salamin, mga aparador at mabibigat na gamit na maaring mahulog o matumba. Matapos ang pagyanig, agad na lisanin ang gusali at pumunta sa evacuation area. Kung ikaw ay nasa labas, magtungo agad sa open area. Lumayo sa mga gusali, puno, poste at mga lugar na may panganib ng pagguho ng lupa. Kapag naman nagmamaneho, itabi at ihinto ang sasakyan at lumabas. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanathana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Suma sa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at kasabay na naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Mapapanood na rin ang Aral TarlakHenyo live sa Converge Cable Channel 100. Ako si Ma'am Madel, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino sa ikawalong baitang. Kayo ay kasalukuyang nakikinig ng isang remote live broadcast mula dito sa Karangyaan, Tarlac City. Tiyak ko na handa na ang lahat para sa panibagong kaalaman at kasanayang ating matututunan sa araw na ito. Ihanda na natin ang ating mga sarili. Makinig upang matuto. Tumutok upang maunawaan. Mag-isip upang makapagbigay ng puro-puro. Ngunit bago tayo magsimula sa ating aralin, kung may mga katanungan, ay maaari ninyong isend ang mga ito sa numero
0912-243-7344. Kung ulitin ko, maaari niyong isend ang mga ito sa numero 0912-243-7344. At ating sisikaping masagutan bago matapos ang talakayan. At kung sakaling hindi masasagot ay huwag kang malulungkot dahil sasagutin ko na lamang ito offline. Kaya, kung gayon, pumesto na sa pinaka-komportableng upuan at alam kong hawak na ninyo ang inyong compendium at learning activity sheets. Bago tayo dumako sa ating makabuluhang talakayan sa araw na ito, atin munang balikan ang naging talakayan noong nakaraang pagkikita kasama ang ating teacher broadcaster na si Ma'am Jana. Alam ko na natatandaan niyo pa ito. Ito ay ang nagagamit sa iba't ibang sitwasyon ang mga salitang ginagamit sa informal na komunikasyon. Na kung saan ang informal na komunikasyon ay gumagamit ng mga karaniwang salita at palasap na ginagamit sa pang-araw-araw na pangungusap. Natutunan din natin na ang informal na salita ay nauuri rin sa apat. Ito ay ang lalawiganin, balbal, kolonyal, at banyaga. Mabilisan lamang ito Hanapin sa loob ng pangungusap ang informal na salitang ginamit at tukuyin kung anong uri ito. Ulitin ko ang panuto. Hanapin sa loob ng pangungusap ang informal na salitang ginamit at tukuyin kung anong uri ito. Para sa ating unang pangungusap. Matapang na hinarap ng CQ ang mga nanloob sa kanyang binabantayang bangko. Ulitin ko Matapang na hinarap ng CQ ang mga nanloob sa kanyang binabantayang bangko. Anong informal na salita ang ginamit sa pangungusap? Sige nga mga kapantas. Tama! CQ o ang pinaikling security guard. Maaari nyo bang maibigay kung anong uri ito ng informal na salita? Tama kayo ulit mga kapantas. Balbal nga ang tamang sagot o tinatawag din sa Ingles na slam. Dumako naman tayo sa ikalawang pangungusap. Maaari bang makahiram ng iyong ballpen? Ulitin ko Maaari bang makahiram ng iyong ballpen? Anong informal na salita ang ginamit sa pangungusap? Mahusay! Ballpen! Anong uri ng informal na salita na bibilang ngayon ang salitang ballpen? Ang tamang sagot ay banyaga. Napakahuhusay talaga ninyo mga kapantas. At ako'y lubusang nagagalak sapagkat natatandaan nyo pa nga ang mga mahalagang kaisipang natalakay noong nakaraan. Ngayong hapong ito, samahan ninyo akong makinig at matuto ng isang panibagong aralin sa Filipino ikawalong baitang. At ito ay hango sa MELC na o Most Essential Learning Competency na pag-iiba ang katotohanan o facts sa hinuha o inferences, opinion o personal na interpretasyon ng kausap. Bago tayo tumungo sa mismong talakayan, atin munang sagutan ang mga sumusunod na pahulaan. Handa na ba kayo mga kapantas? Para sa unang bilang. Nagsasalita, walang dila. Maingay, ngunit walang bunganga. Uulitin ko Nagsasalita, walang dila. Maingay, ngunit walang bunganga. Anong bagay kaya ang tinutukoy dito mga kapantas? Tama!
Radyo nga ang tinutukoy na bagay sa unang bilang. Dumakot tayo sa ikalawang bilang. Walang apoy, ngunit daladalay umuusok na balita, binabasa ni Ama uma-umaga, makabagong impormasyong tunay at mahalaga. Ulitin ko ha, walang apoy, ngunit daladalay umuusok na balita, binabasa ni Ama uma-umaga, makabagong impormasyong tunay at mahalaga. Anong bagay naman ang tinutukoy dito mga kapantas? Sige nga, hulaan natin. Pahayagan, napakahusay ninyo mga kapantas. Dumako tayo sa ikatlo. Oras-oras, minu-minuto, pinabubuksan ng nanay mo, nagsisilbing libangan ng pamilya, mahalagang impormasyon, makukuha pa. Ulitin ko ha, oras-oras, minu-minuto, pinabubuksan ng nanay mo, nagsisilbing libangan ng pamilya, mahalagang impormasyon, makukuha pa. Ano kaya ang tinutukoy dito mga kapantas? Napakahusay! Telebisyon nga ang tamang sagot. Dumako naman tayo sa ika-4 o ang ating panghuling pahulaan. Alam niya ang lahat sa buong mundo. Ang lahat ng sagot sa mga katanungan ay maaaring maibigay ng napakabilis sa iyo. Alam niya ang lahat sa buong mundo. Ang lahat ng sagot sa mga katanungan ay maaaring maibigay ng napakabilis sa iyo. Ano kaya ang tamang sagot mga kapantas? Computer! Tumpak! Mahuhusay talaga kayo mga kapantas. Alam niyo ba na sa kasalukuyan, isa sa mga itinuturing na nakahihikayat at nakaiimpluwensya sa isip at damdamin ng mga tao ay ang mass media. Madali nitong napupukaw ang interes ng mga tao sapagkat ginagamitan ito ng audio o ng ating pandinig at visual o ng ating paningin. Ang mass media ay tumutukoy sa iba't ibang paraan ng komunikasyon kung saan naaabot nito ang maraming tao sa mundo, tinatawag na audience o receiver, na wala namang personal na relasyon sa mga sender nito. Nakapaloob sa mass media ang larangang broadcast na pinapapalooban ng radyo at telebisyon. Sumunod naman ang print na binubuo naman ng pahayagan at limbagan. Advertising tulad ng commercial ads at patalastas, gayon din ang mga posters. Kabilang din sa mass media ang mga billboards at streamers, kasama rin ang pelikula at maging video technology. Ang mga nabanggit na medium ng mass media ay nagsisilbing instrument o lakas na humihigop sa utak ng mga tagatanggap o ang receiver ng mensahe mula sa tagapagsalita o ang source o sender. Itinuturing na mekanismo ng pagbabago ng kulturang Pilipino ang mass media sapagkat may kakayahan itong baguhin ang paniniwala at pagpapahalaga ng isang tao sa mabilis na paraan. Kaya, napakahalagang sinusuri ng bawat isa ang nilalaman o mensaheng ipinababatid ng kanilang pinanood, binasa, nakikita o maging ang kanilang pinakikinggan. Kailangang matutunan natin ang pagkakaiba ng katotohanan o facts sa hinuha o inferences, opinyon o personal na interpretasyon ng kausap o ng nagsasalita. Ang pagtukoy kung opinyon o katotohanan ang isang pahayag ay mahalagang kasanayang dapat matutunan ng mambabasa
maging ng mga tagapakinig, lalo na't napakarami ng iba't ibang impormasyon ang maaari nating makuha mula sa internet. Kaya nga, upang makilala ang pagkakaiba ng opinyon sa katotohanan, unawain natin ng maigi ang pagkakaiba ng dalawang pahayag na ito. Para sa katotohanan, ang katotohanan ay isang pahayag na nagsasaad ng ideya o pangyayaring napatunayan at tanggap ng lahat na totoo at hindi mapasusubalian kahit sa ibang lugar. Hindi ito nagbabago at maaaring i-verify ang pagkamakatotohanan nito sa ibang sanggunian tulad ng mga babasahin at mga taong nakasaksi nito. Magbigay tayo ng mga halimbawa. Para sa unang halimbawa, mababasa sa naging resulta ng pananaliksik ng mga ekonomista na unti-unti nang umuunlad ang turismo ng ating bansa. Ito natin ha. Mababasa sa naging resulta ng pananaliksik ng mga ekonomista na unti-unti nang umuunlad ang turismo ng ating bansa. Masasabing ang kaisipang nabanggit ay makatotohanan sapagkat ito ay pinatibayan ng pananaliksik ng mga ekonomista at hindi ito isang personal na opinyon o palagay lamang. Dumako tayo sa ikalawang halimbawa. Ayon sa opisyal na datos ng PSA o Philippine Statistics Authority, noong taong 2020, sa buwan ng Hunyo ay umabot na sa 2.2 milyon ang bilang ng mga OFW ang nagtatrabaho sa ibang bansa. Ulitin natin, ayon sa opisyal na datos ng PSA o Philippine Statistics Authority, noong taong 2020, sa buwan ng Hunyo ay umabot na sa 2.2 milyon ang bilang ng mga OFW na nagtatrabaho sa ibang bansa. Ang nasabing pahayag ay makatotohanan sapagkat ito ay hango sa mapagkakatiwalaang ahensya ng pamahalaan na siyang nakaalam sa tunay na bilang o datos ng mga manggagawa o OFW sa ibang bansa. Dumako naman tayo sa kahulugan ng opinyon. Kailan matutukoy na ang isang pahayag ay pawang opinyon lamang? Matatawag na opinyon ang mga pahayag mula sa mga paliwanag lamang batay sa mga totoong pangyayari. Nangangahulugan na ang opinyon ay mga impormasyong batay sa saloobin at damdamin ng tao. Nag-iiba-iba ang mga ito sa magkakaibang pinagmumulan ng impormasyon at hindi maaaring mapatunayan kung totoo o hindi. Ginagamitan ito ng mga salita o parirala tulad ng sa aking palagay, sa nakikita ko, sa pakiwari ko, kung ako ang tatanungin, para sa akin, sa ganang akin, at iba pa. Ulitin ko ha, mga kapantas, ginagamitan ito ng mga salita o parirala tulad ng sa aking palagay, sa nakikita ko, sa pakiwari ko, kung ako ang tatanungin, para sa akin, sa ganang akin, at iba pa. Mapapansin na ang mga katagang ginagamit ay pawang nagpapahayag ng pansariling hinuha o palagay ng taong nagsasalita. Magbigay naman tayo ng mga halimbawa para sa opinyon na pahayag. Unang halimbawa. Para sa akin, ang mga frontliners na binubuo ng mga doktor at nurses ang pinakamahalagang manggagawa sa pamayanan sa kasalukuyan. Ulitin natin. Para sa akin, ang mga frontliners na binubuo ng mga doktor at nurses ang pinakamahalagang manggagawa
sa pamayanan sa kasalukuyan. Ito ay isang pahayag na nagpapahayag ng opinyon lamang sapagkat ito ay pansariling paniniwala lamang ng taong nagsasalita. At ginamitan din ito ng pahayag na para sa akin. Posible kasi na para sa iba na ang mga kaguruan naman ang kanilang mga itunuturing na pinakamahalagang manggagawa sa pamayanan sa kasalukuyan dahil sa kanilang pagpupursige na maipagpatuloy ang pag-aaral ng mga mag-aaral sa kabila ng hamon ng pandemya. Nangangahulugan lamang na ang isang opinyon na pahayag ay maaaring magkakaiba-iba depende sa paniniwala ng mga taong nagsasalita. Magbigay pa tayo ng iba pang halimbawa. Ikalawang halimbawa. Sa paniniwala ko, ang lungsod ng Baguio ang pinakamagandang lugar na pagbabakasyonan dahil sa malamig nitong klima. Ulitin natin. Sa paniniwala ko, ang lungsod ng Baguio ang pinakamagandang lugar na pagbabakasyonan dahil sa malamig nitong klima. Muli, ito ay isang opinyon o hinuha sapagkat ito ay batay sa personal na saloobin o damdamin ng nagsasalita na ginamitan ng mga pahayag na sa paniniwala ko. Sa dahilang ito ay isang opinyon, ang nasabing pahayag ay maaari ring mapasubalian sapagkat maaaring masabi ng iba na baka Tagaytay naman ang lugar na siyang pinakamagandang lugar na mapagbabakasyonan nila dahil hindi lang sa malamig ang klima nito, gayon din sa sariwang hangin na malalanghap dito na siyang tunay nga namang dinarayo ng mga turista. Yan, ako'y lubusang natutuwa sapagkat naunawaan na natin ng lubusan ang pagkakaiba ng mga pahayag na nagpapahayag ng katotohanan at ng opinyon. Sa oras na ito, upang lubusan nating matutuhan ang pagkakaiba ng mga pahayag na nagpapahayag ng katotohanan at opinyon, ay atin pang sagutin ang mga sumusunod na pagsasanay. Para sa ating panuto, isulat ang titik K o K kung ang pahayag ay nagpapahayag ng katotohanan at o naman kung ito ay isang opinyon na pahayag. Ito natin ha. Isulat ang titik K o K kung ang pahayag ay nagpapahayag ng katotohanan at o naman kung ito ay isang opinyon na pahayag. Para sa unang bilang. Walang magsasakang yumayaman. Ito natin. Para sa unang bilang, walang magsasakang yumayaman. Isulat ang titik K kung ang pahayag ay katotohanan at o naman kung ito ay opinyon. Tapos na kayo? Dumako naman tayo sa ikalawang bilang. Ayon sa mga opisyal ng Kagawaran ng Kalusugan, ang NCR o ang National Capital Region, kabilang ang iba pang 38 lugar sa bansa, ay napasa ilalim na sa Alert Level 1 o ang tinutukoy ng ating pamahalaan na New Normal simula Marso 1, taong 2022. Ulitin natin, ayon sa mga opisyal ng Kagawaran ng Kalusugan, ang NCR o ang National Capital Region, kabilang ang iba pang 38 lugar sa bansa, ay napasa ilalim na sa Alert Level 1 o ang tinutukoy ng ating pamahalaan na New Normal simula Marso 1, taong 2022. Muli mga kapantas, isulat ang titik K kung ang pahayag ay katotohanan at titik O naman kung ito ay isang opinyon. Para sa ikatlong bilang. 6 na taon ang panunungkulan ng mga senador sa Pilipinas. Para sa ikatlong bilang, 6 na taon ang panunungkulan ng mga senador sa Pilipinas. Muli,
Isulat ang titik K kung ang pahayag ay katotohanan at titik O naman kung ito ay opinyon. Para sa ika-4 na bilang. Para tumaas ang kita ng mga tsuper, sa tingin ko ay kailangang itaas ang presyo ng pamasahe. Para tumaas ang kita ng mga tsuper, sa tingin ko ay kailangang itaas ang presyo ng pamasahe. Muli, isulat ang titik K kung ang pahayag ay katotohanan at titik O naman kung ito ay opinyon. Para sa ating panghuling bilang. Bilang 5. Ang ating mga mata ay ginagamit upang makita natin ang mga bagay-bagay sa paligid. Ulitin natin. Ang ating mga mata ay ginagamit upang makita natin ang mga bagay-bagay sa paligid. Isulat ang titik K kung ito ay katotohanan at titik O naman kung ito ay isang opinyon. Yan! Alam ko, handa na kayo upang iwasto natin ang inyong mga sagot sa inyong sagutang papel. So para sa unang bilang, ano ang inyong sagot mga kapantas? Mahusay! Ito ay isang opinyon lamang sapagkat hindi makatotohanan na walang magsasakang yumayaman. Dahil alam naman natin na marami sa kanila ang yumayaman bunga ng kanilang mga pagsusumikap at pagtsatsaga sa ilalim ng sikat ng araw para makakuha ng masaganang ani. Para naman sa ikalawang bilang, ito ay isang katotohanan sapagkat ang pahayag ay sinusuportahan o pinatotohanan ng ahensya ng pamahalaan na kagawaran ng kalusugan. Dumako naman tayo sa ikatlong bilang. Ito ay isang katotohanan rin sapagkat itinadhana sa ating konstitusyon ng Pilipinas na ang isang naihalal na senador ay makapanunungkulan sa loob ng 6 na taon. Diba? Para naman sa ika-4 na bilang, anong sagot ninyo mga kapantas? Ito ay isang opinyon sapagkat ang pahayag ay ayon sa pansariling palagay o hinuha ng nagsasalita na ginagamitan niya ng pahayag na sa tingin ko. At para sa panghuling bilang, ito ay isang katotohanan sapagkat hindi maikakaila ng sinuman na ang ating mga mata ay nilikha upang makita natin ang mga bagay-bagay sa paligid. Lubos akong natutuwa sapagkat nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot at natutunan natin ng lubusan ang mga pagkakaiba ng katotohanan sa hinuwa o pawang opinyon lamang. Lagi nating pakatatandaan na pakasusuriin muna natin ng maigi ang lahat ng ating nakikita, napapanood, naririnig at nababasa upang makasiguro tayo na ang mga kaalaman at impormasyong ating nakalap ay makabubuti para sa isa't isa. Sabi nga ng isang pamosong linya, maging mapanuri, maging mapagmatsyag, upang maiwasan ang anumang pagkakamali. Ako si Mama Del, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino, ika-8 maitang, mula sa pambansang mataas na paaralan na nagpapaalalang ang buhay ay mahalaga, kaya kapantas, mag-ingat ka. Hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DY
DYRB 540, Cebu DYRL 1035, Bacolod DYRL 1134, Dumaguete DXCO 1044, Cagayan de Oro DXGS 765, General Santos DXOC 1494, Ozamis DXOW 981, Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo, Radio Filipino. Radio Filipino. Cancer. Lahat ng klase ng tao pwedeng tamaan ng cancer. Isa ito sa pangunahing sanhi ng kamatayan sa Pilipinas. Kumain ng balanced diet. Mag-exercise. Umiwas sa alak at sigarilyo. Ugaliing magpa-check up. Konsultayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. One FM. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Capas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at RTV Tarlac Channel 26 Facebook Live. At sa bayang napapakinggan sa 8+8 AM DCTC Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na kayo, mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako, ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baytansyang, bilang Jane Mamukod Ganil, sumasahimpapawid sa bayan ng Pura Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na napatutunayan na may mga pagpapahalagang nakaugnay sa katarungang panlipunan. Natitiyak kong kayo ay handang-handa ng mga anak
sa ating pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makakatulong sa pagiging mabuting tao. Mga anak, makikita sa inyong screen ang larawan ng learner's materials na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao baitang siya. Mangyaring buksan ito sa pahina 140 hanggang 142. Bago natin simulan ang bagong aralin, ating balikan ang nakaraang paksa. Mayroon ka pa bang naalala sa nakaraang talakayan natin? Kung ang iyong sagot ay ang mga ilang pananagutan ng tao na nangangailangan ng pagtupad sa mga ito, mahusay! Tumpak ang iyong sagot na ang kawalan ng pagtugon ng tao sa kanyang mga tungkulin o pananagutan ay maaaring magdulot ng kaparusahan o negatibong epekto sa kanyang sarili at lipunang kanyang kinabibilangan. Mahusay din ang iyong sagot na ang pamilya ay may malaking parte sa pagtuturo ng kanilang mga anak upang maging mapanagutang mamamayan. Sa pagkakataong ito, ating isa-isahing tingnan ang mga pagpapahalagang kaugnay ng katarungan sa dignidad, katotohanan, pagmamahal, pagkakaisa at kapayapaan. Una ay ang dignidad. Ang bawat tao ay may dignidad, hindi dahil sa kanyang pag-aari, posisyon sa lipunan o mga nakakamit sa buhay, kundi dahil sa kanyang pagkatao. Bukod tangi ang tao sa lahat ng mga nilalang ng Diyos, dahil nilikha siya ng Diyos na may isip at kalayaan. Ang kanyang pagbubukod tangi ay hindi dumedepende sa kanino paman. Wala siyang katulad sa buong kasaysayan. Hindi siya mauulit. Tulad ng binanggit sa baitang 7. Kung ang diamante ay mahalaga dahil sa bihira ito, ano pa kaya ang tao na bukod tangi? May dignidad ang tao dahil may halaga siya. Mahalaga siya sa kanyang pagkasya at pagkabukod tangi nito. Ito ang nararamdaman ng tao sa kanyang kapwa at sa kanyang sarili. Dahil mahalaga ang tao, makatarungan na ibigay ang nararapat sa kanya. Totoo na ang pagbibigay kung ano ang nararapat sa tao ay hindi nakadepende sa kanyang sitwasyon, kundi sa kanyang hindi malalabag na karapatang kaugnay sa kanyang dignidad bilang tao. Maging malinaw sana sa iyo, maisabuhay lamang ng tao ang katarungan kung isa sa alang-alang niya ang pagkatao ng kanyang kapwa. Ang makatarungang tao ay laging may paggalang at pagkilala sa dignidad ng tao. Ang kawalan ng paggalang sa dignidad ay kawalan din ng katarungan. Ngayon naman ay dumako tayo sa ikalawa, at ito ang katotohanan. Sa paghahanap mo ng katotohanan, kinakailangan tingnan ang kabuuan ng sitwasyon. Ang katotohanan bilang isang pagpapahalaga ay nag-uudyok sa iyo na handa mong ibigay ang iyong buong sarili dahil ito ay may kabuluhan sa iyong buhay at sa buhay ng iyong kapwa. Kaya, ang katotohanan bilang isang pagpapahalaga ay hindi isang simpleng opinyon lamang.
dahil hindi mo maitataya ang isang pagkatao at buhay para sa isang opinyon lamang. Ang katotohanan sa puntong ito ay ang pag-unawa na may iba pang apektado sa sitwasyon. Hindi lamang ikaw. Inuunawa at pinagninilayan mo ang sitwasyon. Ito upang makita ang katotohanang nakakubli dito. May kasama ka sa kinasasangkutang sitwasyon at hindi makabubuti sa mga kasama mo na ikaw lamang ang masusunod at maging sunod-sunuran na lamang sila sa iyo. Ang pagmomonopoliya o pagsasarili sa mga kaganapan ay sumasalungat sa kabutihan ng iyong pagkakasamang pag-iral sa sitwasyon na sa kapwa ninyo kinasasangkutan. Upang matugunan ang pangangailangan ng katarungang panlipunan, kailangan mong makipag-usap at makipag-dialogo sa iba pang sangkot sa sitwasyon. Muli, sana ay maging malinaw sa iyo na kaakibat ng pagiging makatarungan ay ang pagkiling ng tao sa katotohanan. Ang taong makatarungan ay hindi dumedepende lang sa mga bagay o sitwasyon nang walang sapat na batayan. Siya ay laging handa na makipagdialogo at maghanap ng patunay upang siya ay maging patas sa lahat ng oras. Ito ay gagawin niya upang maipagtanggol ang mga taong magiging biktima ng kasinungalingan at pagsasamantala. Tandaan, hindi masasabi ng tao na siya ay makatarungan kung hindi niya isinasabuhay ang katotohanan. Ang ikatlong pagpapahalaga ay ang pagmamahal. Ang katarungan ay walang kinikilingan dahil gabay nito ang diwa ng pagmamahal na likas sa tao. Sa pagmamahal, ang iyong kapwa ay isang kaibigan o maaari ring ituring mo siya na isang kapatid. Kung mawawala ang pagmamahal, paano na ang tao? Ano ang mangyayari sa katarungan? Ang katarungan ay maaaring mauwi sa simpleng legalismo na ibig sabihin ay pagiging parang isang bulag kung saan sunod-sunuran na lamang ang tao sa batas. Kaya, ang pagmamahal bilang isang pagpapahalaga ay isang aktibong pagkalinga sa kapwa na nagpapaunlad sa kanyang mga kakayahan bilang tao. Kung ang katarungang panlipunan ay ginagabayan ng diwa ng pagmamahal, ito ay hindi lamang isang simpleng pag-iwas na makasakit o makapinsala sa kapwa, kundi ito ay isang positibong paglapit sa kanya upang samahan at suportahan siya sa kanyang pagtubo bilang tao at sa pagpapaunlad niya ng kanyang mga potensyal. Ito ay nangangahulugan ng sama-samang pagkilos ng mga institusyon ng lipunan upang makabuo ng sistemang susuporta sa pagpapaunlad ng pagkatao ng tao. Ang pagmamahal ay siyang puso ng pagkakaisa. Sana ay iyong napansin na ang pagmamahal ang mahalagang sangkap upang makamit ang kabutihang panlahat. Ang taong nagmamahal lamang ang makakakita sa halaga ng pagkatao ng kanyang kapwa. Siya rin ang laging maghahangad upang mahayag ang katotohanan. Kung sa katarungan ay ibinibigay ng tao ang nararapat, sa pagmamahal
ang tao ay magiliw na ibibigay ang higit sa kung ano ang dapat. Tandaan, sa pagmamahal, mananatili at tunay na iiral ang katarungan. Ang ika-4 na pagpapahalaga ay ang pagkakaisa. Hindi lingid sa iyong kaalaman na may namumuong pagkakahati-hati sa mga mamamayan ng ating bansa at maging sa pagitan ng mga bansa ng daigdig. Marahil, ito ay dahil sa magkakaibang prinsipyo at pananaw sa buhay ng mga tao sa larangan ng politika, relihiyon, at iba pang aspekto ng buhay ng tao. Mahirap itong malampasan kung ang pagbabatayan lamang ng ugnayan ay ang katarungan. May pag-asang maghilom ang sugat ng pagkakahati-hating ito ng ating bansa sa bisa ng pagkakaisa o solidarity. Makatutulong din ang pagtanggap sa katotohanan na tayong mga Pilipino ay sama-samang namumuhay sa iisang bansa lamang. Sa pandaigdigang sitwasyon, makita sana ng lahat ng mga bansa na magkakaiba man ang mga lahi. Lahat ay namumuhay naman sa iisang daigdig. Sa makatuwid, kailangan na maging bukas tayo at handang isakripisyo ang ating pansariling adhikain para sa pagkakaisa tungo sa kabutihang panlahat. Ang panglima, pagpapahalaga ay ang kapayapaan. Sa iyong ugnayan sa kapwa at sa kalipunan, makabubuting tahakin mo ang landas ng katarungan at pagmamahal, lalo na para sa mga mahirap at mahina, tungo sa pagkakaroon ng kapayapaan. Ang pagmamahal ay magbubunga ng kapayapaan sa pamamagitan ng mapayapang paraan, hindi ng sandatahan. Ang kapayapaan ay hindi nangangahulugan ng kawalan ng kabuluhan o sa pagkakaroon ng parehong kapangyarihan ng mga bansa. Ang kapayapaan ay ang pagkakaisa sa puso ng mga tao at sa panlipunang kaayusan ng katarungan. Muli, kailangan dito ng paggalang sa dignidad ng tao at ng palagiang pagsasanay na maisabuhay ang diwa ng pagkakaisa upang may taguyod ang kabutihang panlahat. Ang kapayapaan ay bunga rin ng pagmamahal, ang pinakamataas na antas ng pag-iral ng katarungan. Mahalaga na iyong tandaan na ang katarungan ay isang mahalagang sangkap sa pag-uugnayan sa lipunan dahil ito ang magdidikta sa mga individual, hindi lamang para ingatan ang sarili, kundi upang ingatan ang sarili at komunidad upang magkaroon ng kalayaang makabuo at makalikha ang isang pamayanan o lipunan. Kailangan nating panatilihin ang katarungan sa lipunan upang mapanatili ang pag-unlad. Kapag buhay ang pagpapatupad ng katarungan sa isang bansa, ay matatakot gumawa ng labag sa batas ang mga tao. Sa ganoong paraan, ay malilimitahan ang mga krimen sa isang bansa at mas lalo pang uusbong ang ekonomiya nito. Bukod dito,
Ang pagpapanatili ng katarungan sa lipunan ay pagpapanatili din ng pagkilala at paggalang sa dignidad ng tao. Paninindigan sa katotohanan, pakikiisa sa pamayanan, pagsusulong ng kapayapaan at higit sa lahat ay ang pagmamahal ng pinakamataas na antas na pagpapahalaga upang tunay na makamit ang katarungang panlipunan. Ano ang bagong kaalaman na iyong nalaman? Kung ang iyong sagot ay ang mga pagpapahalaga na kaugnay ng katarungan, mahusay! Kung mawawala ang pagmamahal, ano ang mangyayari sa katarungan? Kung ang iyong sagot ay maaaring mauwi sa simpleng legalismo na ibig sabihin ay pagiging parang isang bulag kung saan sunod-sunuran na lamang ang tao sa batas. Tumpak! Mahusay! Bakit kailangan ang katotohanan sa pagsasabuhay ng katarungan? Kung ang iyong sagot ay upang maprotektahan ang mga biktima ng kasinungalingan at inosenteng nasasakdal ng walang sapat na batayan. Mahusay! Heto ang mga dapat tandaan. Una, ang pagkilala at paggalang sa dignidad ng tao ay kailangan upang maging makatarungan. Ang pagkilala at paggalang sa dignidad ng tao ay kailangan upang maging makatarungan. Ikalawa, ang makatarungang tao ay laging panig sa katotohanan. Ang makatarungang tao ay laging panig sa katotohanan. Ikatlo, ang makatarungang tao ay laging makikiisa tungo sa kabutihang panlahat. Ang makatarungang tao ay laging makikiisa tungo sa kabutihang panlahat. Ikaapat, ang kapayapaan ay ang pagkakaisa sa puso ng mga tao at sa panlipunang kaayusan ng katarungan. Ang kapayapaan ay ang pagkakaisa sa puso ng mga tao at sa panlipunang kaayusan ng katarungan. Panglima, sa pagmamahal, tunay na iiral ang paggalang sa dignidad at katotohanan, pakikiisa at kapayapaan. Sa pagmamahal, tunay na iiral ang paggalang sa dignidad at katotohanan, pakikiisa at kapayapaan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, suriin kung ang mga sumusunod na sitwasyon ay nagsasaad ng tamang diwa.
isulat ang salitang tama sa iyong sagutang papel kung ito ay nagsasabi ng wastong pahayag. Kung ang sitwasyon naman ay nagsasaad ng di wastong pahayag, isulat ang salitang mali. Para sa unang tanong, laging nagsusumikap si Lando na makagawa ng mabuting bagay sa kanyang kapwa. Laging nagsusumikap si Lando na makagawa ng mabuting bagay sa kanyang kapwa. Ang tamang sagot sa unang sitwasyon ay tama, ikaw ay magaling. Para sa ikalawang tanong, si Nena ay palaging nakikipag-away sa kanyang mga kamag-aral. Si Nena ay palaging nakikipag-away sa kanyang mga kamag-aral. Ang tamang sagot para sa ikalawang sitwasyon ay mali, mahusay. Para naman sa ikatlong tanong, masayang bumubuo ng plano ang mga kabataan para sa ikauunlad ng kanilang barangay. Masayang bumubuo ng plano ang mga kabataan para sa ikauunlad ng kanilang barangay. Ang tamang sagot sa pangatlong sitwasyon ay tama, mahusay. Para naman sa ikaapat na sitwasyon, binalik ni Mila ang perang napulot mula sa kanyang guro. Patunay lamang na si Mila ay isang mabait at tapat na bata. Binalik ni Mila ang perang napulot mula sa kanyang guro. Patunay lamang na si Mila ay isang mabait at tapat na bata. Kung ang iyong sagot ay tama, tumpak, mahusay. At para naman sa ating ikalimang sitwasyon, padabog na sumusunod si Mara sa tuwing uutusan siya ng kanyang mga magulang. Padabog na sumusunod si Mara sa tuwing uutusan siya ng kanyang mga magulang. Ang ating kasagutan sa ikalimang sitwasyon ay mali. Magaling! Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Mula una hanggang ika-10 bilang ng inyong gagawin. Isulat sapat lang ang salitang tama kung wasto ang isinasaad ng pahayag at mali kung ito ay hindi wasto. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong magatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, akong inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang siyang Ginang Jane Mamupad Granil na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Ugaliing manood sa RTV Tarlac Channel 26 at makinig sa ating talapitan. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang, kapinoy,
Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Kantahan, sayawan at pamamahagi ng mga regalo ang isinagawang selebrasyon ni Sir Optimus International Tarlac Chapter President Miss Melda O. Dorolfo para sa kanyang ika-70th birthday. Sa mensahe ni Miss Dorolfo, ipinaabot nito ang pasasalamat para sa lahat ng sumuporta, tumulong at dumalo sa kanyang kaarawan. Hindi ko man mababanggit ang mga pangalan niyo, mga mahal kong kapatid, no? Pero in my heart, nakaukit kayo palagi sa akin. Sobra ang aking pasasalamat, no? At naabutan ko ang 70 years old ako ngayon. Still know how to dance a little bit. Ang Sir Optimus International Tarlac Chapter ay isang organisasyong binubuo ng mga kababaihan sa probinsya ng Tarlac kung saan ang mga ito ay nagbibigay ng tulong sa iba't ibang lugar sa Tarlac, lalong-lalo na sa panahon ng kalamidad. Isa sa mga isinagawang aktibidad ng organisasyon ay ang almusal sa hardin kamakailan, kung saan isinagawa ang kanilang fundraising project para sa mga livelihood project na kanilang sinusuportahan. Sa Tarlac City, isinagawa kamakailan ang blessing ng 3 bagong kiddie rides na matatagpuan sa Plaza ng Bayan. Handog ito ni Mayor Angeles para sa residente ng syudad upang makapag-enjoy ang mga ito kahit na panahon ng tag-init. Ang mga kiddie rides ay naging dagdag atraksyon bukod sa binabalik-balikan na plaza ng syudad. Pinangunahan ni Mayor Angeles ang isinagawang blessing nito kamakailan kung saan dumalo sina Vice Mayor Genaro Mendoza, mga city local officials at city staff. Ang mga kiddie rides ay bukas at libre para sa publiko. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. Your only one FM. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, via remote live broadcast here in Pura Tarlac, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Mary Ann Capinpin, your teacher broadcaster for Science Grade 9, giving you a moment in science where learning is fun and science is everything under the sun. If you have questions and clarifications about our topic for today, feel free to send me a message. My cell phone number is 09330-421-244. Again, it's 09330-421-244.
and I will answer all your questions right after this session. It's a wonderful day today. Come and join me as we discover the world of science. But before we start, I want you to do the following tasks. Number 1, find a comfortable place to study away from noise and distraction. Number 2, check your headsets or speakers if they are functioning well, so you could hear the discussion clearly. And number 3, prepare your science learning modules, your compendium of notes, your self-learning modules in Science Grade 9, your learning activity sheets, and your pen. Are you excited to learn? Let us begin learning. Before we start our lesson, let us have first a short review about the previous topic. Are you ready, Grade 9? Then, let's begin. Choose the letter of the correct answer. Write your answer on your activity notebook. I will repeat the question twice. Number 1. A volcanic material which is red hot with a temperature of more than 1,100 degrees Celsius. Letter A, lava. Letter B, magma. Letter C, gases. And letter D, ash. The correct answer is letter A, lava. Did you get it right, learners? Very good. Number 2. A thick layer of volcanic ash can be heavy enough to collapse the roofs of buildings because ash blank. A thick layer of volcanic ash can be heavy enough to collapse the roofs of buildings because ash blank. A is solid. B cannot blown by winds. C becomes heavier as it cools. D consists of tiny fragments of rocks that become heavy as they pile up. The correct answer is letter D, consists of tiny fragments of rocks that become heavy as they pile up. Number 3. What kind of rocks are formed after a volcanic eruption? What kind of rocks are formed after a volcanic eruption? A. Igneous rocks. B. Metamorphic rocks. C. Sedimentary rocks. D. Marbles. The correct answer is letter A. Igneous rocks. Number 4. Viscosity depends on 3 factors except viscosity depends on 3 factors except A. Silica content of the magma. B. Vapor pressure of magma. C. Magma's temperature. D. Gas dissolved in magma. The correct answer is letter B. Vapor pressure of magma. Number 5. The government agency tasked with monitoring earthquakes and volcanoes in the country. The government agency tasked with monitoring earthquakes and volcanoes in the country. A. DNR. B. DOST. C. FIVOLCS. D. DEPED. The correct answer is letter C. FIVOLCS. Did you get all the correct answers? Wow, that's nice. To engage all of you for today's lesson, let's play 4 picks 1 word. Your task is to guess the group of words needed to make the correct keyword for our lesson. For those who are viewing our Facebook Live, you can write your answer in the chat box. Are you excited to play? Then, let's begin. Can you guess the word based on the 4 pictures? The word has 7 letters. The answer is Philippines. Very good. Let's proceed to the next 4 pictures. Are we thinking the same right answer? The correct answer is institute. That is great. All right, let's have this one. Can you guess the word? The correct answer is volcanology. Awesome, grade 9.
Next, we have another set of pictures. Can you guess the word? The correct answer is seismology. Excellent! Did you get all the correct answer, grade 9? Wow! If you got it right, then congratulations, learners! We have the word Philippines, Institute, Volcanology, and Seismology. These words have something to do with our lesson for today. The Philippine Institute of Volcanology and Seismology, or PHIVOLCS, is a service institute of the Department of Science and Technology, or DOST, that is principally mandated to mitigate disasters that may arise from volcanic eruptions, earthquakes, tsunamis, and other related geotectonic phenomena. The Philippine Institute of Volcanology and Seismology, or PHIVOLCS, has division primarily responsible for monitoring volcanic activities. It maintains and operates volcano observation system, forecasts volcanic eruption, conducts emergency investigation of volcanic activity, and assesses volcanic eruptions. Its most important function is to provide information to the public, local and international, on volcanic activities. The PHIVOLCS, or Philippine Institute of Volcanology and Seismology, the government agency tasked with monitoring earthquakes and volcanoes in the country. The following are the signs of an impending volcanic eruptions. Number 1, increase in the frequency of volcanic quakes with rumbling sounds, occurrence of volcanic tremors. Number 2, increase steaming activity, change in color or steam emission from white to gray due to entrained ash. Number 3, crater glow due to presence of magma at or near the crater. Number 4, ground swells or inflation, ground tilt, and ground fissuring due to magma intrusion. Number 5, localized landslides, rock falls, and landslides from the summit area which not attributed to heavy rains. Number 6, noticeable increase in the extent of drying up of vegetation around the volcano's upper slopes. Number 7, increase in the temperature of hot springs, well, etc., Bulusan and Canlaon, and crater lake, example, Taal, near the volcano. Number 8, noticeable variation in the chemical content of springs, crater lakes within the vicinity of the volcano. Number 9, drying up of spring wells around the volcano. Number 10, development of new thermal areas and reactivation of old ones, appearance of sulfuratas. Depending on the data provided by these technologies, PHIVOLCS can warn the people on the status of the volcano following this alert level scheme. Alert level 0 means quiet or no alert, meaning no eruption in foreseeable future. Alert level 1, low level of volcanic unrest, no eruption imminent. Alert level 2, increasing unrest, magma may rise from Earth's crust leading to possible volcanic eruption. Alert level 3, magmatic unrest, may include seismic swarms, changes in temperature, and bubbling activity. Alert level 4, hazardous eruption imminent, hazardous eruption possible in days. Alert level 5, hazardous eruption in progress, accompanied by lava fountaining and lava flows. Are you still with me, grade 9? Very good. Let us continue our discussion. Advantages of the volcanic eruptions. Number 1, volcanic eruptions help to stabilize the heat of the core part of our planet. Number 2,
volcanic eruptions also form new landforms after the drying process of liquid lava. Number 3, the lava ashes are used for different purposes. Number 4, sometimes the volcanic eruptions work as natural destroyer instead of TNT, etc. Number 5, the lava contains different minerals which enriches the existing soil. Disadvantages of volcanic eruptions. Number 1, it performs a lot of destruction. Number 2, the volcanic eruptions also produce harmful gases. Number 3, the lava heat acts as a booster for the global warming. And number 4, the lava flow often causes many deaths. Number 5, the lava flow often causes wildfire in the nearby forest lands. To strengthen your understanding about advantages and disadvantages of volcanic eruption, let us do the activity 4, entitled, Is it good or bad? Get your learning activity sheet, activity notebook, and your pen. Identify each statement as correct or wrong by putting true or false in your corresponding response. I will repeat the statement twice. Number 1, volcanoes have a large effect on our locality. Volcanoes have a large effect on our locality. Number 2, ash ejected by the volcano acts as a good fertilizer for soils. Again, ash ejected by the volcano acts as a good fertilizer for soils. Number 3, volcanoes are not dangerous. They will not kill people and damage property. Volcanoes are not dangerous. They will not kill people and damage property. Number 4, volcanoes attract many tourists who enjoy the dramatic scenery that they produce. Volcanoes attract many tourists who enjoy the dramatic scenery that they produce. Number 5, habitats and landscapes are damaged by lava flows. Habitats and landscapes are damaged by the lava flows. Are you done? All right, let us check your answers. Number 1, true. Number 2, true. Number 3, false. Number 4, true. Number 5, true. All right. As volcanic eruptions are natural phenomena, they will always be part of our lives. Hence, it's beneficial to know the do's and don'ts prior, during, and after volcanic eruptions. Here are the do's and don'ts before, during, and after volcanic eruptions suggested by Rabgo et al. 2014. Before, be aware of the dangers brought about by volcanic eruption. You also have to become familiar with the alert levels in order for you to act out immediately. Prepare all necessary things such as foods, medicine, water, some blanket and clothing, and secure important documents that you need to bring. If it requires you to evacuate, do not hesitate to leave your houses. Your lives are more important than your properties. Prepare other life-saving devices such as cell phones, flashlights, whistle, and gas masks, as volcanic eruptions are accompanied by ash falls and other pyroclastic materials. Prioritize the safety of children and elderly before other things. In as early as alert level 2, take them to your friends and relatives living in farther places. During, if you are outdoors, seek shelter indoors and cover especially when there is rockfall. Avoid low-lying places as lahar and lava flows are more likely to run down through that area. If you can drive rather than walk, use your vehicle to evacuate. While driving, keep all the windows closed and be aware and alert of unusual hazards in the road.
If you are indoors, close all windows, doors, fireplace, and other house openings. Monitor alert levels via television or battery-operated radio transistors in case of power loss. Cover your nose and mouth with masks to avoid breathing in ashes. Bring pets and livestock into closed shelter. Their safety is also one of our concerns. Stay inside your house unless authorities tell you to evacuate. After, check the entire house, the walls, the roofs, and electric wirings. Earthquakes, increased temperature, and other volcanic related activities might affect the stability of the buildings. Clean house using masks to avoid inhalation of ash and volcanic debris. Wait for further announcement before transporting your back to your house. All right, let's check if you really understand today's lesson. Get your pen and your activity notebook. Are you ready? Let's begin. Directions. Choose the letter of the correct answer. Write your answer on your activity notebook. I will repeat the questions twice. Number 1. When volcanoes erupt, they can eject blank. When volcanoes erupt, they can eject blank. A. Lava. B. Gases. C. Ash. D. All of the above. Number 2. And number 2, which of the following are signs of an impending volcanic eruption? Which of the following are signs of impending volcanic eruption? Letter A, crater glow due to presence of magma at or near the crater. B, increase in the temperature of hot springs. Letter C, increase in the frequency of volcanic quakes. And letter D, all of the above. Number 3, when the status of an erupting volcano is alert level 2, this means that the volcano is in blank. When the status of an erupting volcano is alert level 2, this means that the volcano is blank. A, quiet or no alert. B, low level of volcanic unrest. C, increasing unrest. D, magmatic unrest. Number 4, a hazardous eruption imminent or possible in days is alert level blank. A hazardous eruption imminent or possible in days is alert level blank. A, 4, B, 3, C, 2, D, 1. Number 5, the government agency tasked with monitoring earthquakes and volcanoes in the country. The government agency tasked with monitoring earthquakes and volcanoes in the country. A, DENR. B, FIVOX. C, DOST. D, DEPED. All right, let us check your answers. Number 1, D. Number 2, D. Number 4, A. And number 5, B. Did you get all the correct answers? Very good, grade 9. Congratulations. I hope that you learned something substantial from today's lesson. But before we end today's lesson, kindly write your assignment. In this activity, you will act as an artist and an expert in volcano hazards. In a long bond paper, create a poster or a creative artwork to point out the signs of an impending volcanic eruption and write a particular volcano that has erupted recently and how it has affected the living and non-living things around it. All right. Before we end today's lesson, I want to share some facts about volcanoes.
In an eruption, gases and rocks shoot up through the opening and spill over or fill the air with lava fragments. Eruptions can cause lava flows, hot ash flows, mudslides, falling ash, and floods. The danger area around the volcano covers about a 20-mile radius. Fresh volcanic ash made of pulverized rock can be harsh, acidic, slippery, and smelly. The ash can cause damage to the lungs of older people, babies, and people with respiratory problems. Volcanic lightning occurs mostly within the cloud of ash during an eruption and is created by the friction of the ash rushing to the surface. Roughly 200 accounts of this lightning have been witnessed live. An erupting volcano can trigger tsunamis, flash floods, earthquakes, mud flows, and rock falls. More than 80% of the Earth's surface is volcanic in origin. The seafloor and some mountains were formed by countless volcanic eruptions. Gaseous emissions from volcano form the Earth's atmosphere. There are more than 500 volcanoes in the world. More than half of these volcanoes are part of the Ring of Fire, a region that encircles the Pacific Ocean. Active volcanoes in the U.S. are found mainly in Hawaii, Alaska, California, Oregon, and Washington. But the greatest chance of eruptions near areas where many people live in Hawaii and Alaska. The sound of an eruption volcano can be quiet and hissing or explosive and booming. The loud cracks travel hundreds of miles and do the most damage, including hearing loss and broken glass. The deadliest eruptions have occurred in Indonesia, with tens of thousands of lives lost to starvation, tsunami, as a result of the eruption, ash flows, and mud flows. All right, so there is a question coming from a student of Estiponan National High School. Her question is, what are the advantages and disadvantages of volcanic eruptions? The answer is, advantages of volcanic eruptions are, volcanic eruptions help to stabilize the heat of the core part of our planet. Volcanic eruptions also form new landforms after the drying process of liquid lava. The lava ashes are used for different purposes. Sometimes, the volcanic eruptions work as natural destroyer instead of TNT, etc. And number 5, the lava contains different minerals which enriches the existing soil. Disadvantages of volcanic eruptions, it performs a lot of destruction, and the volcanic eruptions also produce harmful gases. Time flies really fast. I hope you learned a lot today. I am Teacher Mary Ann, your grade 9 anchor teacher for today, saying, never stop dreaming, never stop believing, never stop trying, and never stop learning. Until next time. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino.
25 miyembro ng Agrarian Reform Beneficiary Organizations o ARBOs mula sa bayan ng La Paz, Kamiling, Santa Ignacia at Paniki ang nakilahok sa isinagawang seminar alinsunod sa pagninegosyo. Ang seminar na Entrepreneurial Mindsetting Seminary ay inorganisa ng Department of Trade and Industry Tarlac sa pakikipagtulungan sa Tarlac State University. Ang DTI Tarlac Comprehensive Agrarian Reform Program o CARP ay may layuning pataasin ang entrepreneurial strategies ng mga ARBOs para sa kani-kanilang mga negosyo at makapaghanda ang mga nagbabalak na pumasok sa pagnenegosyo. Ipinaliwanag ni Mr. Fabian Seguera, resource speaker mula sa TSU, ang legalidad ng pagnenegosyo, magmula sa pagpaparehistro nito hanggang sa taxation. Sa kabilang banda, ipinaliwanag naman ni Mr. Jose Giaga ang kahalagahan ng product quality, current trends, innovation, maintaining good connections sa mga suppliers at buyers at kung paano magtatagal sa negosyo. Ang mga agrarian reform beneficiaries ay ang mga farmers na nabigyan ng lupa. Alinsunod sa Presidential Decree No. 27, ang Comprehensive Agrarian Reform Law at Republic Act No. 9700 o mas kilala sa tawag na Comprehensive Agrarian Reform Extension with Reforms. Gayon din ang mga karaniwang farmers na nagbenepisyo sa land distribution. Ipinagdiwang kamakailan ang 20th Annual Assembly ng mga Child Development Workers at Child Development Center sa probinsya ng Tarlac, kung saan nagkaroon ng Modern Dance Competition, Indigenous Gown Competition, awarding of search for Best Child Development Center and Child Development Workers at raffle prizes. Na isa katuparan ng nasabing aktibidad katuwang ang iba't ibang LGUs, mga barangay at Municipal Social Welfare and Development Officers. Ang nasabing pagdiriwang ay upang maipamalas ng mga ito ang kanilang galing at husay hindi lamang sa pagbibigay ng serbisyo sa publiko. Alam niyo ba, ang Balangiga Bells ay kinuha ng mga sundalong Amerikano bilang war trophies pagkatapos ng Balangiga Massacre noong 1901? Matapos ang 117 years, na ibalik ng US noong December 11, 2018 ang iconic church bells sa Pilipinas. Ang church bells na ito ay naglalarawan ng kalayaan, katapangan at pananampalataya ng mga Pilipino. Alam nyo na, yan ang Balangiga Bells. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good day, listeners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. This is Teacher Urzel Milet Tamundong, your teacher broadcaster for today's Mathematics 9 radio-based lesson, remotely airing from Moncada, Tarlac. And I will be with you for the next 25 minutes. So try to be focused and be at its best. Before we begin, find a comfortable place. Have your pen, paper, and a ruler with you, and make sure you have your learner's material. Let us start. First, let's have some quick recap of our last lesson, which is proving theorems on different parallelogram. This includes rectangle, rhombus, and square. Now, let me see if you still remember the different properties and theorems of parallelogram. Okay then, identify whether the given statement is true or false.
You may write your answer at the comment section of our Facebook Live. Question number 1. If a parallelogram is a rectangle, then it has congruent diagonals. True or false? The answer is true. Did you get it right? Good job. Next question. If a parallelogram is a rhombus, then each diagonal bisects a pair of opposite angles. Again, if a parallelogram is a rhombus, then each diagonal bisects a pair of opposite angles. True or false? The correct answer is true. Question number 3. If a parallelogram has at least one right angle, then the parallelogram is a square. Again, if a parallelogram has at least one right angle, then the parallelogram is a square. True or false? And the answer is false. It should be, if a parallelogram has at least one right angle, then the parallelogram is a rectangle. Do you still get the correct answer? Very good. Question number 4. All the theorems of rectangles and rhombus apply to square. Again, all the theorems of rectangles and rhombus apply to square. True or false? The correct answer is true. Last question number 5. If a parallelogram is a rhombus, then the diagonals are perpendicular. Again, if a parallelogram is a rhombus, then the diagonals are perpendicular. True or false? The answer is true. Did you get everything right? Write your scores at the comment section. Good job! I know you will do great. Now let us proceed to our next activity. Open your learner's material on page 327 and let's answer activity 11 entitled Its Parallelogram. So first, get a piece of paper. Then fold your paper just like this, and then cut the paper on the folded area. There. Now you have your triangle. Choose a third side of a triangle. Then mark each midpoint of the other two sides. For this side, you can fold it in half to get the midpoint. Do the same for the other side. Then fold it and trace the folded part to form a segment. The segment drawn is called the midline or mid-segment in a triangle. Just like this. You might have these drawings too. Does the segment drawn look parallel to the third side of the triangle you chose? Well, mine too. Then using your ruler, measure the segment drawn and the third side you chose. What did you get? Now compare the length of the segments drawn and the third side you chose. What did you observe? Good observation. The length of the segment is half of the third side. Now cut the triangle along the segment drawn. Just like this. What two figures are formed after cutting the triangle along the segment drawn? Very good. We have a triangle and a trapezoid. Reconnect the triangle with the other figure in such a way that their common vertex was a midpoint and that congruent segments formed by a midpoint coincide. After connecting the cutouts, what new figure is formed? Correct. The new figure formed is a parallelogram, which is a rectangle. Others may have a parallelogram like this,
There. Now, what conjecture can you make to justify the new figure formed after doing the activity? So here is the conjecture. A parallelogram is formed when a segment joining the midpoints of any two sides is cut and reconnecting the figures formed in such a way that their common vertex was a midpoint and that congruent segments formed by a midpoint coincide. I hope all of your findings are the same because such findings apply to all kinds of triangles and all figure forms are all parallelograms. Your findings in the activity help you discover the midline theorem of a triangle, which is our topic for today. The midline theorem states that the segment that joins the midpoints of two sides of a triangle is parallel to the third side and half as long. Now, open your learner's module on page 328 and let's answer the activity, Show Me. Given triangle HNS, O is the midpoint of segment HN and E is the midpoint of segment NS, we have to prove that segment OE is parallel to segment HS and segment OE is equal to half of segment HS. Here is the figure. We are going to use a two-column proof. First statement, triangle HNS, O is the midpoint of segment HN, E is the midpoint of segment NS. The reason is given. Number 2, in a ray opposite segment EO, there is a point T such that segment OE is equal to segment OT. Our reason is, in a ray, there is a point at a given distance from the endpoint of the ray. Next, statement 3, segment EN is congruent to segment ES. The reason is definition of midpoint. Statement 4, angle 2 is congruent to angle 3. We have vertical angle theorem. Statement 5, triangle ONE is congruent to triangle TSE. Using the above statements, the reason is SAS congruence postulate or the side angle side postulate. Sixth statement, angle 1 is congruent to angle 4. Our reason is CPCTC, or the congruent parts of congruent triangles are congruent. Are you still with me? That's good. Statement 7. Segment HO is parallel to segment ST. Reason? If two lines form congruent alternate interior angles with a transversal, then the lines are parallel. Statement 8. Segment OH is congruent to segment ON with the reason, definition of midpoint. Statement 9. Segment ON is congruent to segment TS. Reason, CPCTC. Number 10. Segment OH is congruent to segment ST. Our reason is transitive property. Statement 11. Quadrilateral HOTS is a parallelogram. That is, if two sides of a quadrilateral are parallel and congruent, then the quadrilateral is a parallelogram. Number 12. Segment OE is parallel to segment HS. Reason, definition of a parallelogram. Do you have the same answer? Very good. Let's have statement 13. Statement, segment OE plus segment ET is equal to segment OT with the reason, segment addition postulate. Number 14. Segment OE plus segment OE is equal to segment OT.
by substitution. 15. Twice segment OE is equal to segment OT. We use the multiplication property. Statement 16. Segment HS is congruent to segment OT. Our reason is, in a parallelogram, any two opposite sides are congruent. Statement 17. Alright, we're almost done. Twice segment OE is equal to segment HS. The reason is substitution. And for the last statement, segment OE is equal to half of segment HS, which is the segment joining the midpoint of two sides of a triangle is half as long as the third side. The reason is multiplication property of equality. Did you follow the proof of midline theorem? I really hope so. Now, to fully understand the midline theorem, we will use it in solving problem by answering the activity Go for It on page 329. So in triangle MCG, points A and I are the midpoints of line segment MG and line segment GC respectively. Consider each given information and answer the questions that follow. Number 1. Given, segment AI is equal to 10.5. Segment AI is equal to 10.5. What is the measure of line segment MC? To solve for line segment MC, remember the definition of the midline theorem. Since AI is line segment parallel to MC, then the line segment AI is twice as long as line segment MC. So 10.5 times 2 is equal to 21. Thus, line segment MC is equal to 21. Did you arrive with the same answer? Very good. Number 2. Given, line segment GC is equal to 32. Again, given, line segment GC is equal to 32. What is the measure of line segment GI? Try and solve it. Okay, what is your answer? The answer is 16. You are doing great. How did you solve for line segment GI? Okay, since point I is midpoint of segment GC, therefore, point I is divided line segment GC into two equal parts, which are line segment GI and segment IC. So, 32 divided by 2 is equal to 16. Segment GI equals 16. Number 3, given line segment AG is equal to 7 and line segment CI equals 8. Line segment AG equals 7 and line segment CI equals 8. What is the sum of line segment MG and line segment GC? Since A and I are midpoints of segments MG and CG respectively, therefore line segment MI equals line segment AG and line segment CI equals line segment IG and line segment CG. Moreover, line segment MA plus line segment AG is equal to line segment MG. And line segment CI plus line segment IG equals line segment CG. Now let's start substituting. Line segment MG equals 7 plus 7. The value of line segment MG is 14. Next, line segment CG equals 8 plus 8. Thus, line segment CG equals 16. Now let's add. Line segment MG plus line segment CG is equal to 14 plus 16. The final answer is 30. Is that your answer too? Very good.
Let us now move on to number 4. Given line segment AI is equal to 3x minus 2 and line segment MC equals 9x minus 13. What is the value of x? Again, line segment AI equals 3x minus 2 and line segment MC is equal to 9x minus 13. What is the value of x? We will use the midline theorem. Since AI is the segment that joins the midpoints of two sides of triangle MCG, therefore it is parallel and half as long as MC. By that, we can also say twice line segment AI is equal to line segment MC. Our working equation now is line segment MC equals 2 times line segment AI. There. So, substituting the given to our working equation, we now have 9x minus 13 is equal to twice the difference of 3x and 2. Multiply 2 by 3x minus 2 to have 6x minus 4. And then, subtract 6x and add 4 to both sides of the equation to have 9x minus 6x minus 13 plus 4 equals 0. Combining like terms, 9x minus 6x is 3x and negative 13 plus 4 equals negative 9. That is 3x minus 9 equals 0. Adding 9 to both sides of the equation, so 3x equals 9. Lastly, divide both sides by 3. The value of x is 3. For the follow-up question, what is the sum of line segment AI and line segment MC? What is the sum of line segment AI and line segment MC? Since we already solved the value of x, which is 3, we will now substitute it to get the value of line segment AI and line segment MC. So line segment AI equals 3x minus 2. Substituting, 3 times 3 minus 2, that is 9 minus 2. So we have line segment AI equals 7. For line segment MC, which is equal to 9x minus 13. Substituting, 9 times 3 minus 13, that is 27 minus 13. The value of line segment MC is 14. Lastly, line segment AI plus line segment MC equals 7 plus 14. So the final answer is 21. Did you get the correct answer? Good job. I hope you can still follow on our discussion. So let's proceed to question number 5. Given line segment MG is congruent to line segment CG and line segment AG is equal to 2y minus 2 and line segment IC equals y plus 5. What is the value of y? Given that MG is congruent to CG and A and I are the midpoints of line segment MG and line segment CG respectively, we can say that line segment AG is also congruent to line segment IC. Our working equation now is 2y minus 2 equals y plus 5. Subtracting y and 5 to both sides of the equation, we now have 2y minus y minus 2 minus 5 equals 0. Then combine like terms. 2y minus y is y, and negative 2 minus 5 equals negative 7. So it will be y minus 7 equals 0. Adding 7 to both sides of the equation,
we will get y equals 7. Easier now, right? We still have a follow-up question. How long are MG and CG? Again, how long are line segment MG and CG? Since A is the midpoint of line segment MG, then line segment MA is equal to line segment AG. Also, line segment AG is equal to line segment AG by identity property. So, 2 times line segment AG equals line segment MG. First, we will solve for the value of line segment AG by substituting the value of y, which is 7. So we have line segment AG equals twice 7 minus 2. That is 14 minus 2. Therefore, line segment AG is equal to 12. So the value of line segment MG is twice 12, which is 24. Line segment CG is also 24 since they are congruent. Did you get the correct answers? Great job! To our grade 9 learners, I admire you for being good listeners. Now let's have a recap of today's lesson. The midline theorem states that the segment that joins the midpoints of 2 sides of a triangle is parallel to the third side and half as long. For your better understanding of our lesson for today, you can go back with your learner's material. Read again and do the activity provided by your teacher. If you have any questions or clarifications about our lesson for today, you can text me through this number, 0917 135 3216. That's 0917-135-3216. Or you can also message me on Messenger on my Facebook account at Urzel Milet Tamondong. Once again, do not forget our topic for today, which is the midline theorem, which states that the segment that joins the midpoints of 2 sides of a triangle is parallel to the third side and half as long. There, we are done with our lesson for today. I hope you have learned a lot. Dear parents and guardians, kindly assist and guide our learners. Next week, another fruitful and informative lesson will be discussed. So, don't miss any sessions at Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Congratulations, we have come to the end of today's session. Thank you so much, grade 9 learners who have joined me today. Until our next lesson, this has been Urzel Milet Tamondong, your teacher broadcaster for today. Staying Numero 1 ang batang TarlakHenyo. Basta't matalino, panalo. Have a great day, everyone. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Kaisa ang Tarlac City Government sa pagsisiguro na ligtas sa mga tao sa anumang nakakahawang sakit, katuwang iba't ibang mga departamento. Kamakailan, bumisita ang mga kinatawan ng USAID Technical Consultants, Epidemiology Bureau, Breakthrough Action, Infectious Disease Detection and Surveillance Project, at DOHRESU sa City Epidemiology and Surveillance Unit ng City Health Office.
upang talakayin ang international health regulations. Isinagawa rito ang evaluation sa mga interviews at ni-reviews ang iba pang mga importanteng dokumento na nakatuon sa detection, preparedness at response. Lalong-lalo na sa surveillance, laboratory, at communicable diseases management gaya ng avian flu at ASF. Binigyang diin naman ng City Government of Tarlac sa publiko na asahan ng matatag na pakikipag-ugnay ng syudad sa international health regulations sa ilalim ng pamumuno ni Mayor Kirsty Angeles. Layunin ng pagbisita ng mga ito na maiwasan ang pagkalat ng mga nakakahawang sakit, panatilihin ang kaligtasan ng pagkain, subaybayan ng mga sakit, tugunan ng mga outbreaks at patatagin ng kahandaan sa public health emergencies. Ang Provincial Government of Tarlac at Rice Competitiveness Enhancement Fund ay nagsagawa kamakailan ng seeds distribution kick-off ceremony at technical briefing para sa Tarlac rice farmers sa Bulwagang Kanlahi, Diwa ng Tarlac. Tinatayang 78,668 bags of seed ang ipinamahagi sa mga rice farmers. Parte ito ng Rice Competitiveness Enhancement Fund na may layunin na i-improve ang competitiveness ng mga rice farmers at pataasin ang kanilang kita. Sa mensahe ni Tarlac Province Vice Governor Carlito Casada David, ang mga ipinamahagi na binhi ng palay ay libre. Nanawagan din ito sa Department of Agriculture na matulungan ang probinsya sa kanilang problema sa mga patubig. Pinasalamatan naman ni Rice Competitiveness Enhancement Fund Region 3 Director Dr. Flordelisa Borde ang Provincial Government of Tarlac at mga rice farmers para sa kanilang mainit na pagtanggap sa mga ito. Nakatanggap ang Tarlac City rice farmers ng 15,616 na sako ng binhi ng palay, 8,676 sa Kamiling, 7,808 sa Mayantok, 6,561 sa Concepcion, 5,639 sa Victoria, 5,043 sa Gerona, 5,032 sa La Paz, 4,772 sa Santa Ignacia, 4,338 sa Paniki at San Jose, 2,386 sa Anao, 1,735 sa Moncada, 1,301 sa San Manuel, Pura at Capas, 1,085 sa San Clemente, at 868 sa Ramos at Bamban. Pinangunahan naman ni Vice Governor David Borde at Provincial Agriculturist Alicia Cruz ang pamamahagi nito. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Magandang araw Tarlac, magandang araw mga kapantas. Suma sa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Channel 100. Ako, si Mamuela, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 9 na inyong naririnig at napapanood mula sa Tarlac City sa pamamagitan ng remote live broadcast. Mga kapantas, muli na naman tayong magsasama-sama para sa isang makabuluhang talakayan. Sa panibagong araw na ito, tandaan ang 3 S. Saglit, subalit, sulit.
Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit sulit naman ang inyong matututuhan na may 3 T, tumpak, tiyak at tatatak. Inaasahang kayo ay nasa pinakakomportableng lugar at maayos na nakikinig sa ating live broadcast. Kasabay niyan, alam kong hawak na ninyo ang inyong self-learning activity sheets. Kumuha ng malinis na papel at panulat para sa ating maikling pagsasanay mamaya at gamitin ninyo ang mga ito para itala ang mga mahahalagang detalye mula sa ating aralin. Noong nakaraan ay tinalakay natin ang patungkol sa elehiya. Nalaman natin na isa itong malungkot na tula na pumapatungkol sa mga yumao. Tinalakay rin natin ang isang halimbawa nito na pinamagatang ang elehiya sa kamatayan ni Kuya, na kung saan ipinadama sa atin ng akdang ito at ng persona ang lungkot at sakit ng mawalan ng mahal sa buhay. At bilang bahagi sa pagsusuri sa elehiyang nabanggit ay nalaman din natin ang mga elemento ng elehiya. Kapantas, sabay-sabay nating bigkasin ang mga sumusunod na elemento. Tema, mga tauhan, tagpuan, mga mahihiwatigang kaugalian o tradisyon, wikang ginamit, pahiwatig o simbolo, at damdamin. Magaling kapantas! Batid kong nagawa ninyo ng maayos ang gawain na ibinigay sa inyo noong nakaraan. Kaya naman, atin pang dagdagan ang inyong kaalaman sa pamamagitan ng panibagong aralin. Ang layunin ng araling ating tatalakayin ngayon na ibinatay sa Most Essential Learning Competencies na nagagamit ang mga angkop na pang-uri na nagpapasidhi ng damdamin. Handa na ba kayong matuto sa panibagong aralin na ating tatalakayin? Mahusay kapantas, alam kong handang-handa ka na. Ang pamagat ng gawain na ito ay damdamin mo, ilahad mo. Ang gagawin niyo lamang ay tutukuyin ang damdamin sa mga sumusunod na larawan sa pamamagitan ng paglalahad ninyo sa comment section ng ating Facebook Live kung ano ang damdamin ninyo batay sa mga larawan na inyong makikita sa inyong screen. At para naman sa mga nakikinig sa radyo, makinig mabuti upang maiwasan ang magkamali. Huwag niyo ring kalilimutan mga kapantas na itala ang inyong mga kasagutan. Muli, isulat ang inyong naramdaman sa mga sumusunod na larawan. Maaaring ang damdamin ninyo ay malungkot, masaya, tuwang-tuwa, nasusuklam at iba pang uri ng damdamin. Halina kapantas, magibahagi ka sa ating gawain. Simulan na natin. Para sa unang larawan, ito ay imahe ng dalawang marahil ay magkapatid na tila naninirahan sa lansangan. Ano ang damdamin ninyo sa larawang ito? Magaling! Marahil ilan sa inyo o sa atin ay nalulungkot. Yung iba naman ay nahahabag o naaawa. Sapagkat napakalungkot talaga na makakita tayo ng mga bata na nasa sa murang edad ay nakakaranas na ng ganitong kalunos-lunos na pamumuhay. Para naman sa ikalawang larawan, ang ipinapakita naman rito ay ang imahe ng hindi pagkakaroon ng pagkakasundo ng mga tagapagtanggol ng bawat bayan o bansa. Ano kaya ang damdamin ninyo sa imahe ng isang digmaan? Malamang ang karamihan sa inyo ay masakit ang nararamdaman nang makita ang larawang ito. Masakit ang mawalan ng mahal sa buhay. Maaaring ang ilan sa inyo ay nakakaramdam ng takot at lungkot sapagkat ang mga nasa larawan ay nagbuwis ng kanilang buhay upang makamit ang kasarinlan.
Para naman sa ikatlong larawan, ang pinapakita naman sa ikatlong larawan na ito ay isang pamilyang Pilipino na tila nagkakasundo at nagmamahalan. Ano ang damdamin ninyo kapantas sa larawang ito? Marahil ang inyong paglalarawan ay masaya. Masaya ang ating maibibigay na damdamin sa larawan o di kaya na may masarap sa pakiramdam. Ito ang dahilan, ito ang dapat nating panatilihin sa ating pamilya. Isang masaya at nagmamahalang pamilya. Alam natin na mayaman sa talasalitaan ang wikang Filipino. Ang tao ay gumagamit ng mga salita ayon sa tawag ng mga pangyayari sa araw-araw na pakikipagtalastasan. Marapat na alam natin kung paano gamitin ang mga salita upang makapagpahayag ng mainam at mas mabitak. May mga salita tayong magkakaugnay ang kahulugan, subalit magkakaiba ayon sa intensidad na ipinapahiwatig nito. Ang salitang ito ay ginagamit sa pagpapasilhi ng damdamin at kaisipan ayon sa intensidad ng pagkakaayos ng kahulugan na tinatawag na clining. Narito ang mga salita bilang halimbawa ng pagpapasilhi ng damdamin. Ngumiti, ngumisi, tumawa, humalakhak, humagalpak. Hindi ba't ang kahulugan ng mga salita ayon sa halimbawa ay halos magkakaugnay? Nagkakaiba lamang ang mga salitang iyan sa silhi ng kahulugan na ipinapahiwatig nito. Hindi maaaring gamitin ang salitang humagalpak kung ang tao ay ngumiti lamang. Sa pagpapahayag ay mahalagang ipakita ang damdaming nais bigyan ng diin o pangibabawin upang higit na maipahayag ang kaisipan o bagay na nais iparating. Ngayon, alamin natin ang gamit ng pang-uri sa pagpapasidhi ng damdamin. Ngunit bago ang lahat, atin munang kilalanin kung ano nga ba ang pang-uri. May ideya ba kayo? Tingnan natin kung tama nga ba ang inyong kasagutan. Magaling! Ang pang-uri ay isa sa mga bahagi ng pananalita na naglalarawan sa tao, bagay, puok at pangyayari. Muli, ang pang-uri ay naglalarawan ng tao, bagay, puok at pangyayari. Narito ang ilan sa mga halimbawa ng pang-uri. Maganda, kanais-nais, maputi, masipag, strikto. Ilan lamang ang mga salitang iyan sa mga marami pang halimbawa ng pang-uri. Tandaan na ang pang-uri ay naglalarawan sa tao, bagay, puok at pangyayari. Narito ang halimbawa ng pang-uri na naglalarawan sa pangalan. Maganda at kanais-nais ang kasuotan ni Ana. Ano ang mga pang-uring ginamit sa pangungusap? Mahusay kapantas, ang ginamit na pang-uri sa pangungusap ay maganda at kanais-nais. At ang mga salitang ito ay siyang naglalarawan sa kasuotan ni Ana. Atin nang tukuyin ang gamit ng pang-uri sa upang higit na mapasidhi ang damdamin ating. Narito ang mga halimbawa upang lubusan itong maintindihan. Magandang-maganda ang tinig ng mga Pilipino kapag umaawit. Muli, magandang-maganda ang tinig ng mga Pilipino kapag umaawit. Ang pinasidhing damdamin ay tama mga kapantas. Magandang-maganda ang sagot. Ito ay mula sa pang-uring maganda na atin namang itong
inulit. Narito naman ang isa pang halimbawa. Mainit na mainit ang damdamin ng dalawang nagtatalo kanina. Ano kaya ang pang-uring nagpapasidhi ng damdamin sa pangungusap? Magaling! Ito ay mainit na mainit mula sa pang-uring mainit na atin muling inulit. Atin pang tukuyin ang gamit ng pang-uri sa pagpapasidhi ng damdamin sa pamamagitan ng paggamit ng panlapi. Narito ang paggamit ng panlapi. Tumutukoy ito sa sukdulang pagpapasidhi ng paglalarawan sa isang salita o pangalan. Narito ang mga panlaping ginamit sa pagpapasidhi ng damdamin. Unlaping napaka, pagka, kay, at pinaka. Muli ulitin natin ang mga ginamit na panlapi sa pagpapasidhi ng damdamin. Unlaping napaka, pagka, kay, at pinaka. Mamaya, gagamitin natin ang mga unlaping iyan sa pagpapasidhi ng damdamin. Narito pa ang ibang panlaping maaari nating gamitin. Unlaping nag na dinudugtungan ng hulaping an at unlaping ka na dinudugtungan ng hulaping an. Narito ang mga halimbawa sa paggamit ng panlapi. Unang halimbawa, napakaganda ng layunin nating magtutulungan sa oras ng pangangailangan. Muli, napakaganda ng layunin nating nagtutulungan sa oras ng pangangailangan. Mga kapantas, ano kaya ang ginamit na pang-uri sa pangungusap? Isip-isip mga kapantas. Tama! Ang pang-uri ay napakaganda na ginagamitan ng panlaping napaka. Isa pang halimbawa, pagkabait-bait ng mga nag-aalaga sa mga may sakit. Sa ikalawang halimbawa naman, ano ang pang-uring ginamit? Ang pang-uri ay pagkabait-bait na ginagamitan ng panlapi o unlaping pagka. Muli, napakahusay mo kapantas. Alamin din natin ang paggamit ng mga pang-abay na nagbibigay turing sa pang-uri na nagpapasidhi ng damdamin. Ito rin ay tumutukoy sa sukdulang pagpapasidhi ng paglalarawan. Gumagamit tayo ng mga pang-abay na tunay na, ubod ng, hari ng, sakdal, sadya, at lubha. Ulitin ko mga kapantas, narito ang mga pang-abay na maaari nating gamitin sa pagpapasidhi ng paglalarawan. Tunay na, ubod ng, hari ng, sakdal, sadya, at lubha. Alam nyo ba mga kapantas na kadalasan gumagamit din tayo ng mga kataga gaya ng walang kasin, kasim, at kasing. Alam nyo ba
Alam nyo ba mga kapantas, na kadalasan gumagamit din tayo ng mga kataga gaya ng walang kasin, kasim, at kasing. Alam nyo ba mga kapantas na ang pang-abay ay naglalarawan ng pandiwa, ngunit ang pang-abay ay maaari ring magbigay turing sa pang-uri na ginagamit naman sa paglalarawan ng pangalan. Atin nang suriin ang mga halimbawa sa paggamit ng mga pang-abay na nagbibigay turing sa pang-uri. Unang halimbawa, tunay na magaling ang mga Pilipino sa pakikipagkapwa-tao. Ulitin ko, tunay na magaling ang mga Pilipino sa pakikipagkapwa-tao. Kapantas, suriin natin ang unang pangungusap na inilahad ko. Mahusay kapantas, ang pang-abay na ginamit natin ay tunay na binibigyang turing ang pang-uring magaling. Ang salitang nagpapasidhi ng damdamin sa pangungusap na ito ay tunay na magaling. Dumako na tayo sa ikalawang halimbawa. Walang kasinsarap ang pagmamahal na totoo. Muli, walang kasinsarap ang pagmamahal na totoo. Muli kapantas, samahan ninyo ako sa pagsuri sa ikalawang pangungusap. Ang katagang ginamit natin ay ang salitang wala, na binibigyang turing nito ang pang-uring kasinsarap. Ang ginamit na mga salita bilang pagpapasidhi ng damdamin ay walang pinsarap. Napakahusay mo kapantas sa iyong pakikibahagi sa ating talakayan. Nauunawaan niyo ba ang aralin natin sa oras na ito? Magaling! Ngayon, alam kong handa ka na sa pagsagot sa ating pagsasanay bilang pagtataya sa inyong kaalaman ukol sa tinalakay na aralin. Narito ang panuto ng iyong isasagawang pagsasanay. Angkupan ng wastong panlapi ang mga salitang nakakulong sa panaklong upang maging ganap at buo ang diwa ng mga pangungusap. Ulitin ko ang panuto. Angkupan ng wastong panlapi ang mga salitang nakakulong sa panaklong upang maging ganap at buo ang diwa ng mga sumusunod na pangungusap. Para sa unang bilang, hanga ang salitang nakakulong sa panaklong. Ang taong nagmamalaki ay nagmamahal sa kanyang bayan. Para sa ikalawang bilang, marami ang salitang nakakulong sa panaklong. Patlang ng magagandang dahilan upang ating mahalin ang sariling bayan. Para sa ikatlong bilang, mahusay. Patlang ng mga Pilipinong gumagamit ng kanyang makakaya para sa bayan. Para sa ikaapat na bilang, ganda ang nakakulong sa panaklong. Para sa ikaapat na bilang, patlang ng adhikain ng mga Pilipino ukol sa pagpapalalim ng pagmamahal sa bayan. Para naman sa ikalimang bilang, saya ang salitang nakakulong sa panaklong. Patlang ng mga Pilipino sa pagkakaroon ng pagkakaisa at pagkakaunawaan. At dyan na nagtatapos ang ating pagsusulit. Sino kaya sa inyo ang nakakuha ng 5 tamang sagot? Kaya naman akin nang ibibigay ang mga kasagutan sa bawat bilang. Tiyaking nakasusunod ang lahat para sa pagwawasto ng inyong sariling pagsusulit. Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay kahanga-hanga. Gumamit tayo ng panlaping ka at inulit ang salitang hanga upang mapasidhi ang damdamin. Para naman sa ikalawang bilang, napakarami ang wastong sagot. Sa bilang 2,
Gumamit tayo ng panlaping napaka. Sa ikatlong bilang naman, ang tamang sagot ay napakahusay. Muli, gumamit tayo ng panlaping napaka upang magpasidhi o mapasidhi ang damdamin. Para sa ika-4 na bilang, pagkaganda-ganda o napakaganda ang tamang sagot. Gumamit tayo muli ng panlaping napaka at panlaping pagka. Sa ika-5 bilang, kay saya ang wastong sagot. Gumamit tayo ng panlaping kay upang mapasidhi ang damdamin sa pangungusap. Mahusay, alam kong naiintindihan na ninyo ang ating tinalakay sa araw na ito. Para sa inyong takdang aralin o karagdagang gawain, alamin muna natin kung ano ang panuto. Bumuo ng 6 na pangungusap na ginagamitan ng mga pang-uri na nagpapasidhi ng damdamin. Ulitin ko, bumuo ng 6 na pangungusap na ginagamitan ng mga pang-uri na nagpapasidhi ng damdamin. Sa una at ikalawa, bumuo ng pangungusap na ginagamitan ng mga pag-uulit ng salita na nagpapasidhi sa damdamin ng pangungusap. Muli, para sa una at ikalawang bilang, bumuo ng pangungusap na ginagamitan ng mga pag-uulit ng salita na nagpapasidhi sa damdamin ng pangungusap. Sa ikatlo at ika-4 na bilang, bumuo ng pangungusap na ginagamitan ng panlapi na nagbibigay turing sa pang-uri na nagpapasidhi sa damdamin ng pangungusap. Muli, sa ikatlo at ika-4 na bilang, bumuo ng pangungusap na ginagamitan ng panlapi na nagbibigay turing sa pang-uri na nagpapasidhi sa damdamin ng pangungusap. Para naman sa ika-5 at ika-6, bumuo ng pangungusap na ginagamitan ng pang-abay na nagbibigay turing sa pang-uri na nagpapasidhi ng damdamin ng pangungusap. Sa ika-5 at ika-6 na pangungusap, muli, bumuo ng pangungusap na ginagamitan ng pang-abay na nagbibigay turing sa pang-uri na nagpapasidhi ng damdamin ng pangungusap. Mga kapantas, 6 na pangungusap ang inyong gagawin para sa inyong takdang aralin. At dyan na nagtatapos ang talakayan natin ngayon. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Magkita-kita muli tayo sa susunod na talakayan. Ako, si Mamuela, ang inyong guro sa Filipino ika-9 na baitang. Pinagtibay at isinulat ang script na ito ni Dr. Roland D. Galamay, dalubguro mula sa Corazon C. Aquino High School. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Arestado ang 4 na individual sa ikinasang 24-hour anti-illegal drug operations ng Tarlac Police sa probinsya. Isang lalaki ang arestado sa bypass operation na isinagawa ng mga personnel ng Hirona Municipal Police Station matapos ito magbenta ng isang plastic sachet na hinihinalang naglalaman ng shabu sa nagpapanggap na buyer sa halagang 500 pesos.
Nasabat din rito ang 2 pang plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu at 1 unit ng cellphone. Habang 3 naman ang inaresto ng kapulisan sa isinagawang buy-bust operation ng Tarlac City Personnel at PNP Drug Enforcement Unit, Special Operations Unit 3 sa kahabaan ng Aquino Boulevard, Barangay Kutkut First, Tarlac City. Tinatayang 42 na plastic sachets ang nakumpiska na hinihinalang naglalaman ng shabu, 1,000 bill na ginamit bilang buy-bust money, 2 unit ng cellphone at 2,000 pesos. Kasalukuyang nasa himpilan ng pulisya ang mga arestadong sospek. Inanunsyo kamakailan ni Mayor Christy Angeles sa Barangay Armenia kung saan isinagawa ang kanilang Angel Care Program, ang muling pagbabalik ng libreng panonood ng sine para sa mga lolo at lola sa lungsod ng Tarlac. Matatandaan na nauna na itong naimplementa ni Mayor Angeles taong 2019 at nahinto lamang ito dahil sa pandemya noong 2020. At ngayon ay ibabalik na ang programa sa SM City Tarlac. Ani ng Mayora, kapag okay na umano ang Memorandum of Agreement, kailangan lang magpakita ng Senior Citizen ID ang mga lolo at lola sa SM Cinema para makalibre sa panonood. Inaasahan ng opisyal at epektibong pagbabalik nito kasabay ng anibersaryo ng cityhood. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Magandang hapon sa ating lahat, lalo na sa ating mga taga-subaybay ng ating Project Shine Aral TarlakHenyo dito sa DCTC Radyo Pilipino 828 AM Radio. Magpapanood din ito sa RTV Tarlac Channel 26. Ako po ang inyong segment host, Diana Bifacun, Master Teacher 1 mula sa bayan ng Hirona, isa ring kasalo enthusiast. Ngayong hapon, mapalad tayo na tayo ay magkakasama muli at sasamahan tayo ng mga magagaling at talagang expert pagdating sa araling panlipunan. Okay, uunahin na natin ang ating Principal 2 ng Paniki North Central School na isa ring kasalo enthusiast, walang iba kundi si Dr. Love Waragas. Magandang hapon, Dr. Love! hello, magandang hapon po, Miss Diana Facun. Magandang hapon po sa lahat ng mga ating tagapakinig at tagapagsubaybay ng RTV, Aral TarlakHenyo. Pagbati po sa mga taga-paniki, mga kapwa Panikenyo at Tarlakhenyo. Kasama din po natin ang Head Teacher 6 ng Tarlac National High School. Walang iba ang napakasipag at napakahusay na si Sir Jomar J. Pansipra. Good afternoon, Sir Jomar! Magandang hapon po, Ma'am Diana. Isang pagbati ng kapayapaan sa lahat ng mga mag-aaral, sa aking mga kapwa-guro, sa mga magulang, at sa lahat ng mga taga-subaybay po ng napakabuluhang programang ito. Gayun din, isang maalab na hapon po sa aking mga kapwa-kasamahan na mga AP Learning Specialists, mga AP Leaders, Head Teachers. Maraming salamat po sa pag-tune in at iniimbitahan ko po kayo
na makinig maigi dahil nakatitiyak ako na marami tayong matututuhan sa ating paksa ngayong hapong ito kasama ang aking kapwa-panelist, Dr. Lovelia Paragas. Okay, kumusta naman kayo dyan, Ma'am Love at saka Sir Jomar? Umuulan ba dyan? Hindi naman umuulan dito, Ma'am Dayan. Payapa at maayos ang paligid. Ay, Sir Jomar. Dito naman, medyo tumila na yung ulan kanina, ma'am, pero kanina malakas ang ulan dito. Kaya nag-aalala ko baka magkaroon ng power interruption. Pero so far, so good, ma'am. Okay, salamat naman. Pero kahit anumang ulan o gaano man ito kalakas ay hindi ito magpapatigil sa ating desire para i-share sa mga kabataan, sa ating mga nakikinig, sa ating mga manonood, ang isang napakagandang topic na kung saan tayo ay pag-uusapan natin ang kasaysayan ng bayan ng Paniki. Tamang-tama yan, Sir Jomar at saka Dr. Love, di ba? Kayo, both of you are from Paniki. At ako naman ay, although from Herona ko, yung aking baryo ay yung boundary ng Paniki at saka Herona. So, sa kabilang kanto, Paniki na sa amin. So, very close din ang Paniki sa atin. So, ang pag-uusapan natin ngayong hapong ito ay tungkol sa kasaysayan ng Paniki. Ang Paniki, gaya ng ibang lugar sa lalawigan ng Tarlac, ay isang makasaysayang lugar. Okay, bakit nga ba ang pagkakatatag ng Paniki ay napakahalagang pangyayari sa probinsya? Para ipaliwanag ito, maaari nating tanungin si Dr. Lab tungkol dito. Dr. Lab, maaari mo bang ipaliwanag kung bakit napakahalaga ng pagkakatatag ng Paniki sa kasaysayan ng probinsya ng Tarlac? Dr. Lab? Opo, ma'am. Salamat, Ma'am Dayan. Alam niyo ba na talagang mahalaga ang pagkakatatag ng Paniki sa kasaysayan ng lalawigan ng Tarlac? Matatandaan natin sa mga unang talakayan dito sa kasalo sa radyo na ang hilagang bahagi ng Tarlac ay bahagi ng lalawigan ng Pangasinan. So bago pa pangalan ng Paniki ang ating bayan, ito muna ay nakilala noon bilang Manggang Marikit. Opo, tama ang narinig ninyo, Manggang Marikit. Ito ang unang sityong nabuo sa timog na bahagi ng Pangasinan. Ulitin ko po, una itong sityo sa timog ng Pangasinan. Ang Pangasinan kasi ay mayroong mga 7 sityo. Ang mga ito ay ang Binalatongan na siya ngayong bayan ng San Carlos City, ang Manawag, ang Bagnotan na siya ngayong Dagupan, ang Lingayen o Lingayen ngayon, Urbistondo, Malangge na siya ngayong Bayambang, at Telbang o Bautista, at ang Manggang Marikit. Nakita na ito ni Martin de Goiti, isang Kastilang pinuno noong 1571. So ano nga bang ibig sabihin ng Manggang Marikit? May matandang kwento na sa lugar na ito naninirahan ang isang napakarikit o napakagandang dalaga. Siya ay may 2 masugid na tagahanga o manliligaw. Hindi alam ng dalaga ngayon kung sino sa kanilang 2 ang sasagutin, sapagkat parehas niya silang gusto. Kaya ang ginawa ng dalaga, sinagot niya silang 2. So, salawahan si dalaga. Kaya nang malaman ng 2 binata ang ginawa ng dalaga, naghiganti ang mga binata. Ang magandang dalaga ay ibinitin sa puno ng mangga sa may plaza. Kaya doon po nakuha ang pangalang Manggang Marikit. Oh, ganun pala, Dr. Love. Manggang Marikit ang tawag ng unang panahon. So, Manggang Marikit, Paniki. So, paano naging Paniki? So, Sir Jomar, baka pwede mo namang i-share sa amin kung ano yung na-found out mo, ano yung na-research mo. Paano yung Manggang Marikit, paano siya nabago sa kasalukuyan nitong pangalan? Isang
Napakagandang katanungan yan, Ma'am Diana. Maraming mga Ilocano mula sa Hilaga ang nakipagkalakalan sa may bandang timog ng Manggang Marikit. Ang mga Ilocano ay namangha sa mga paniki na nakabitin sa mga puno ng malalawak na gubat malapit sa ilog sa may bandang timog ng Manggang Marikit. Dahil sa napakaraming paniki na makikita roon, ang Manggang Marikit ay pinalitan ng Pampaniki. Sa salitang Iloco, ito ay nangangahulugang paniki. Noong dumating ang mga Kastila sa Pampaniki, nahihirapan silang bigkasin yung Pampaniki. Kaya ang ginawa nila, mas pinaiksi nila ito. So mula sa Manggang Marikit na naging Pampaniki, ito ay naging Pueblo de Paniki o Bayan ng Paniki. Yun po, Ma'am Diana. Wow, ganun pala yun. Kaya akala ko nung una, Sir Jomar, Dr. Lab, kasi di ba pag yung boundary ninyo, pag pupunta ka sa Paniki, mayroong revolto doon ng Paniki. Akala ko pa lang yung design. So may significant pala ito sa history. So, Dr. Lab, may nabanggit ka sa akin nung research seminar natin na yung angkan ng ninyo ay may malaking kinalaman sa kasaysayan ng Paniki. So, mag-start tayo sa Manggang Marikit to Paniki. So, Dr. Lab, maaari mo bang i-share yung sinasabi mo nun sa akin nung seminar natin? Okay, tama ka dyan, Madam Dayan. Alam niyo ba, noong 1712, ang pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ay nag-atas ng isang grupo ng Pangasinense na pinamumunuan ng magkapatid na Raimundo at Manuel Paragas para ipalaganap ang Kristyanismo. Tumira sila sa Manggang Marikit at itinatag nila ang Pueblo de Paniki. Si Raimundo Paragas ang unang namuno o gobernadorsilyo ng Pueblo de Paniki. So ang pagtira ni na Don Raimundo Paragas at Don Manuel Paragas ay naghikayat sa mga tao na manirahan dito at yakapin ang Kristyanismo. So dahil dito, naitatag ang parokya noong May 4, 1718 at si Santa Rosa de Lima nga ang naging patron ng Paniki. Ang unang naging pari o kura paroko ay si Pedro Jose Sanchez. So hindi naglaon ay nagsidatingan na ang mga iba pang mga tao mula sa Pangasinan, Ilocos, Pampanga at Nueva Ecija. Ganun pala. So, Dr. Lab, yung si Don Raimundo at Don Manuel, parang kanununuan ng inyong mister? Tama ba ako? Opo, tama po kayo. So, napakalaki pa lang ng ambag ng pamilya Paragas sa pagtatatag ng pueblo ng Paniki. Ano? So, after nun, ma'am, ano pa ang nangyari nung panahon ng Kastila, noong nandun pa yung magkapatid na Don Raimundo at Don Manuel? So, baka meron ka pang may share nung panahon ng Kastila sa Paniki. So, ano naman ang naging kasaysayan pa ng Paniki, Dr. Lab? After nung nandun na sila, diba, nandun na sila, dumating sila, nagpaginyag yung mga tao sa Kristyanismo. Ano pang sumunod na nangyari, Dr. Lab? So, ang Pueblo de Paniki talaga ay nakatayo malapit sa Agno, Pampanga River. Subalit ito ay nagpalipat-lipat ng maraming beses nung panahon ng Kastila. So bakit ito nalipat-lipat? May dalawang dahilan. Una ay dahil sa laging pagsalakay ng mga Negritos. Pangalawa ay ang pag-aalsa ni Juan Caragay, isang tagapaglingkod ng simbahan sa Dagupan, natutol sa mga Kastila noong 1719. So sa pag-aalala na baka pumunta sa Pueblo de Paniki si Caragay at doon magtago,
Si Don Raimundo Paragas at ang kanyang mga tao ay lumipat pakanluran ng Tarlac River at nakarating nga sila sa lugar na kung tawagin ngayon ay Nagmisaan. So ang Nagmisaan noon ay lugar na tahimik, mainam para sa agrikultura, subalit malayo ito sa komersyo at kapitolyo ng Lingayen. Kaya si Don Raimundo at ang mga tao ay hindi nagtagal doon. So muling lumipat ang grupo ni Don Raimundo Paragas mula sa Nagmisaan papuntang silangang bahagi at nakarating nga sa Akukulaw. So ang lugar na ito ay may magandang lupa, maraming puno, maraming fruit bats o paniki. Ang Pueblo de Paniki ay may 35 na barangay. 76 na barangay noon. No? Ang Pueblo de Paniki, ang pinakamalaking sitio ay ang mga sumusunod. Halimbawa, yung San Isidro na siya ngayong Cuyapo. Ang Barog na siya ngayong bayan ng Laguna. Ang San Jose de Camiling na siya ngayong Camiling. Ang Bani na siya ngayong bayan ng Ramos, San Ramon na siya ngayong bayan ng Bungada, San Jose de Anao na siya ngayong bayan ng Anao, no? De Villa na siya ngayong bayan ng Pura at Binaca o Santa Ignacia. So sa panahong ito, naging makasaysayan lalo na ang Paniki sapagkat may isang prinsipe sa katauhan ni Sultan Alimuddin ng Hulosulu. Ang nabautismuhan noong April 29, 1750 ni Padre Enrique Martin sa lugar nga ng Akukulaw. Kaya maging ang mga anak ni Alimuddin na sina Israel at Fatima ay nahikayat din sa Kristyanismo. Kaya doon nakuha ang pagdiriwang na Binyagan Festival. So, oo nga pala, Dr. Lab. Anyang Binyagang Festival na yan, alalang-alala ko kasi grade 4 ako noon. Talagang pag ganong buwan na April, pupunta na kami sa Paniki noon. Alam nyo, ang alalang-alala ko yung mga karosa, mga float, tapos ang mga tao nakadamit pang Muslim. Tapos, anong pangalan nito? May mga nagre-reenactment ng pagbibinyagan. So, sana, Ma'am Lab, magkaroon sana ng, marker man lang na at this area, nagkaroon ng binyagan. Siya ang kauna-unang Muslim na nag-convert sa Kristyanismo sa Pilipinas. Kasi nung kausap ko si Dr. Lino Dizon, sabi niya, Doc, kailangan bang gunitain yung Binyagan Festival? Sabi ko, anong significant nun? Sabi ko. Sabi niya, actually malaking pan yan, malaking ambag sa kasaysayan yan. Kasi ano pong prueba, sabi ko, alam mo bang binabanggit yan aside from sa kasaysayan natin, binabanggit yan lagi sa pasyon. O, di ba? Sana yung mga kabataan ngayon, Dr. Laban at saka Sir Jomar, yung maalala nila at magkaroon man lang ng marker na sa Akukulaw, minsan naging parang sentro ng komersyo ng Paniki noong unang panahon. Kaya lang ang tanong, Dr. Lab, from Akukulaw, paano nalipat ngayon sa poblasyon ang sentro ng komersyo? Maari mo ba kaming, ibig ko sabihin, maari mo bang i-share pa kung paano na-transfer yung Pueblo de Paniki papuntang Akulaw? Sa pagkakaalam ko po, mayroon namang marker sa barangay Akukulaw. Yan ay tanda ng pagpapahalaga ng mga Panikenyo sa kasaysayang lokal, no? So, sa pagpapatuloy ng paglagi ng Pueblo de Paniki sa Akukulaw, alam niyo po ba, hindi rin ito ganun nagtagal. Bakit? Sapagkat ang lugar po ay mababa at laging binabaha tuwing umuulan. Kaya ang Alkalde Mayor de Pangasinan ay nag-utos ng paggawa ng mga malalaking bangka para magamit sa pagpapadala ng mga sulat sa iba pang karatig lugar. So dahil sa laging pagbaha po, ito ang naging dahilan upang lumipat muli ang pamahalaan ng Paniki.
So naganap sila ng lugar na mas mataas, yung malayo sa baha, kaya nakarating po sila sa Pugong Kadanglaan. So nasaan na ngayon itong Pugong Kadanglaan? Dito itinayo ang isang kumbento, palengke at plaza. So kung hahanapin po natin sa kasalukuyan, ito yung kinatitirikan po ng bayan ng Paniki, ang Pugong Kadanglaan, ang poblasyon. So ayon sa ulat ni Padre Pedro Manuel Mora noong 1804, itinatag ang simbahan at kumbento sa Paniki. Ganun pala, Dr. Love, no? Yung kumbento malapit sa simbahan, yun kaya yun? Opo, po yun. So yung kumbentong yun pala, Dr. Love, ay isang keeping saksi ng kasaysayan din ng paglipat mula sa Akukulaw papuntang Pugong Kadanglaan. So palipat-lipat pa lang Paniki, Dr. Love, mula sa lumipat sila doon sa gilid ng ilog, lumipat sa Nagmisahan, papuntang Akukulaw. Tapos, pumunta sila sa Pugong Kadanglaan. Kaya, pagkatapos kaya nun, anong nangyari? Ito naman, tapos na tayo sa panahon ng Kastila. Ngayon, dadako tayo sa panahon ng mga Amerikano. So, Sir Jomar, after ng Spanish era, anong naman ang nangyari sa bayan ng Paniki? Ma'am Diana, noong 1900s, itinatag ang munisipyo ng Paniki sa pamumuno ng mga Amerikano at isinalin kay Don Domingo Palarca ang pamamahala. Nang itatag ang civil government o gobyerno sibil, si Juan Colendrino ang namuno noong July 1901. Yan ay 2 buwan bago itatag ang Tarlac National High School. Sinundan siya ni na Gabriel Gatchalian, ni Roman Domantay, ni Melesio Cojuangco, Elias Recto, Maximo Arazo, Gregorio Obsena, Jose Gatchalian, Julian Obsena, Agustin del Valle, Pablo de Gracia at Agustin del Valle. So, siyempre, ang alam naman natin, yung panahon ng Amerikano, 45 years silang nagpunta dito tayong sinakop sa Pilipinas. So, kung tutukusin Sir Jomar, parang ang ganda rin ng transition ng Paniki ng panahon ng Afan. Kasi, di ba, from military government, naging civil. So, ngayon nagkaroon ng mga bagong leader. So, medyo parang naging smooth. So, nung panahon naman kaya ng mga Amerikano, Sir Jomar, anong nangyari sa Paniki? Pagkatapos ng mga Amerikano, dumating yung mga Hapones noong 1942. At kaagad nilang inukupa yung bayan ng Paniki at nagtatag sila ng gobyerno sa pamumuno ni Don Ramon Garcia. Subalit agad siyang nagbitiw dahil sa pagtutol ng mga gerilyas. Kaya siya ay pinalitan ni Don Julio Arellano na kung saan palihim pala silang nag-oorganisa o bumubuo ng isang hukbo ng mga gerilyas. Noong May 8, 1945, nagtatag ng hukbo si Jose Maristela. Napatay nila ang 2 pangkat ng mga sundalong Hapones na binubuo ng 52 katao. And then nung dumating ang pwersa ng mga Amerikano, naging malaya ang bayan ng Paniki. So yun yung transition, Sir Jomar, nung bumalik ang pwersa nila Douglas MacArthur, okay, isa rin sa mga napalayang lugar ay ang Paniki. So, Dr. Lab, mayroon kang i-share na trivia, di ba? So, ano ba talaga ang tamang spelling o tamang pangalan ng Paniki? So, pwede mo bang i-share, Dr. Lab? Sige po. So, ito naman po ang trivia tungkol sa pangalan ng Paniki. So, alam niyo ba, nung panahon ng Commonwealth, o panahon ng panunungkulan ni Pangulong Manuel L. Quezon, nabago ulit ang pangalan ng Paniki. Ginawa itong Paniki bilang pagsunod sa Commonwealth Government Philippinization of Places in the Philippines. Letter K po yun, yung Paniki, spelled as P-A-N-I-K-I. So, ngunit ito ay ibinalik mula sa Paniki na letter K
at naging paniki na PANIQUI sa pamahalaan ni Pangulong Manuel A. Rojas. So yan ang munting trivia ng pangalang paniki. Bukod sa marikit, pampaniki, meron pa palang transition from K to Q, balik sa Q. So, ang tawag dito, napakaganda ng sinabi nyo, Dr. Labne, na ngayon, natapos na yung panahon ng Kastila, panahon ng Amerikano, panahon ng Hapones. Lumako naman tayo sa kasalukuyang katayuan ng paniki. Kumusta na ang paniki ngayon, ma'am? Pagdating sa komersyo, pagdating sa infrastruktura, ano pong masasabi ninyo, Dr. Lab? Napakagandang katanungan po niyan at masarap sagutin din, no? Dahil ako ay nabubuhay sa kasalukuyan, no? So sa kasalukuyan, ang bayan ng Paniki ay isang first-class municipality ng lalawigan ng Tarlac. So ang mabilis na pagdami ng mga negosyong itinatayo sa bayan ng Paniki ay kasama na dito ang pag-usbong ng iba't ibang industriya. Nagiging mabilis din ang paglago at pag-unlad ng buhay ng mga tao na humigit kumilang 100,000 Panikenyans. So dahil na rin ito sa pagtutulungan ng mga tao at sa mga namumuno sa bayan ng Paniki. So ang bayan ay binubuo ng 35 na barangay na may mga elementarya at mga primaryang paaralan na bumubuo ng 3 distrito. Ito nga po ay ang Paniki North, ang Paniki South at Paniki West. So may mga pribadong paaralan din tulad ng CIT Colleges, St. Rose Catholic School, Pio Domingo Montessori, Paniki Christian School, St. Vincent School Foundation, Central Luzon High School at iba pa. So may mga pampublikong pang-sekundaryang paaralan din tulad ng Eduardo Cocoangco National Vocational High School, ang Balawang National High School, at ang Ventimiglia High School. So mayroon ding mga kolehiyo sa ating bayan, no? Nandiyan dyan ang CIT Colleges, ICF Colleges, at St. Paul Colleges. Isa na palang first-class municipality ang Paniki. Ito ay nangangahulugan lang na maunlad na talaga at patuloy pa itong umaangat. Sa pangkalatan, ano po ba ang karaniwang kinabubuhay ng ating kababayan, Dr. Love? Ano yung mga source of income nila? Okay po. Ayon sa datos, pagsasaka pa rin ang pangunahing ikinabubuhay ng mga tao sa Paniki, no? Pangunahing tanim pa rin ang palay, mais, tubo, singkamas, kamote at iba pang mga gulay. Pero bukod dito, marami na ring mga industriya po ang umusbong sa bayan ng Paniki tulad ng mga naglalakihang mga establishmento o mga mall, no? Marami ring mga profesional na Panikenyo ang naghahanap buhay sa mga opisina, sa bangko, paaralan, at ang iba naman ay sa pagnenegosyo. Tulad naman ng itlog, pagkain, lumber and hardware, at pag-aangkat ng mga pangunahing materyales sa mga pangunahing pangangailangan. So, ma'am Nian, sa aking naisulat na thesis noong 1995 na may pamagat na The Genealogy of Don Jose C. Cojuangco Sr. and its Legacy to the Province of Tarlac, ay nakasulat po ang malaking ambag ng pamilya Cojuangco sa kabuhayan at pag-unlad ng bayang Paniki, no? Sa larangan ng pagsasaka at pagbibigay ng mga trabaho, hindi lang sa mga Panikenyo, kundi maging sa mga Tarlakenyo. Wow! Dr. Lab, pabasa mo rin sa akin yung sulat mo, ha? Nakapagsulat na po pala kayo ng lokal na kasaysayan ng Paniki. So sana, Dr. Jomar, no? Sir Jomar, mabigyan tayo ni Dr. Lab ng copy na yon. So, kailangan natin copy na yan, ma'am. Opo, pwede. Nandito, nakatago pa. So kung titignan mo nga naman kasi sa mga bayan ng Tarlac, talagang isa ang Paniki sa mga mauunlad na. So
pagdating sa agrikultura, pagdating sa industrialisasyon, maraming pabrika, maraming mall na ngayon sa Paniki. So, maliban pa doon, ano pa kaya ang maari nating tanungin o malaman sa Paniki? May mga sikat ba mga personalidad o may mga tao na mayroong kinalaman sa kasaysayan na pwede nating i-claim na from Paniki ang mga taong ito? Sir Jomar, baka may pwede kang i-share? Sige, Ma'am Diana. Ang Paniki ay tahanan ng mga sikat na tao tulad ng pamilya Cojuangco sa pamumuno ni Ingkong Jose Cojuangco at ang kanyang pamilya. Ang kanyang anak na si Doña Isidra Cojuangco ang nagtatag ng Paniki Sugar Mills noong 1928 at ang pamilya rin nila ang nagtatag ng Philippine Bank of Commerce. Sa Paniki rin ipinanganak ang kauna-unahang babaeng Pangulo ng Pilipinas, ang dating Pangulong Corazon C. Aquino. Dito rin nagmula ang namayapang ambassador at ang ating minamahal na si Eduardo Danding Cojuangco Jr. Siya yung nanguna sa Project Free o yung flagship to reach educational excellence. At ito ay libreng pag-aaral ng mga guro sa postgraduate studies at syempre, ang minamahal din natin ang namayapang Congressman Charlie Cojuangco na siyang tumulong sa Schools Division of Tarlac Province para mabuo natin itong Project Shine, Aral TarlakHenyo. So, hindi lang pala yung mga, ibig sabihin, hindi lang yung pangalan ang maganda, hindi lang yung pangalan ng makasaysayan, kundi yung pamilya, yung angkan, at mga personalidad. Imaginin mo, ang kauna-unahang pangulong babae ng Pilipinas ay pinanganak pala sa Paniki. Akala ko naman sa Luisita siya pinanganak, doon pala sa Paniki. So, ganun din ang ating minamahal na si Ambassador Danding Cojuangco. Okay, na tutusin, ako ay produkto ng Project Free. Ako rin So, ganun din ang ating namayapang si Congressman Charlie Cojuangco. Pero yung ating Project Shine na kanyang tinulong sa ating division ay hindi kailanman makakalimutan yun. Yung effort na ibahagi ang ating edukasyon. Bagamat sa panahon ng pandemya, naisip nilang ibigay yung paggamit yung kanilang istasyon para ang mga ganitong mga segment, mga episode na kung saan ito ay educational sa mga bata, hindi lang sa kanilang lesson, kundi pati rin sa kasaysayan ng ating probinsya. So, napakaganda ng ating talakayan ngayon, Sir Jomar, Dr. Lab, na? Opo. So, Maraming salamat sa pagkakataon na ibinigay sa akin. Binabati ko po, kunin ko na ang itong pagkakataon na to, ang Local Government Unit of Paniki, ang mga guro ng Paniki, ang mga mag-aaral ng Paniki, lahat po ng mga tagapakinig sa bayan ng Paniki. Sana po nakapagbahagi kami ng kaunting kaalaman sa inyo sa larangan ng kasaysayan ng Paniki. Gayon din po ang aking PSDS, kung siya man po ay nakikinig. Pagbati po sa inyo, Madam. Sir Jomar? Maraming salamat po sa pagbibigay ng pagkakataon ngayon na ma-share ang aming kaalaman sa kasaysayan ng Paniki. Sir Lambert, salamat po sa mga kasamahan namin sa Schools Division of Tarlac Province. Maraming salamat po. Sana nakikinig ang mga taga Santa Ines, Paniki, Tarlac, ang aking baryo. Kamusta po kayo dyan? Sir Lambert, maraming salamat sa pagkakataong ibinigay. Sa pamumuno rin ng ating executive sa DEPED, Sir Ronaldo Pozon, Madam Selena Vega, and Sir Arman Capili. Okay, so muli po, ako po ang inyong segment host. Natapos na naman ito, 30 minutes na. So ako po si Diana Bipakun, na nag-iiwan ng katagang ang pagkaaral ng kasaysayang lokal ay gaan upang maunawaan ang nakaraan, mabigyang kahulugan ang kasalukuyan, at mapaghandaan ang hinaharap. Ito rin ang daan upang ganap na maunawaan ang pambansang kasaysayan na siyang daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa.
Muli, maraming salamat! Paalam! Maraming salamat. Paalam. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast